David Chen, ang lalaking walang katulad. Kabanata 1121 Sa Yawshan Valley, alam ni David na pagkatapos mailat-hala ang ganitong uri ng bagay sa forum, tiyak na mabablock ito sa maikling panahon, ngunit ang resulta na gusto niya ay nakamit na. Ngayong nalutas na ang isyo ng pumatay sa bansang isla, hindi na kailangang magtago at magsanay si David sa Yawshan Valley. Nang makitang malapit na ang Chinese New Year, nilayo ni David na iligtas si Sonia at ang kanyang ina bago ang Chinese New Year. Magkasama tayo ng isang taon ng reunion, ngunit upang mailigtas si Sonya at ang kanyang ina, alam ni David na ang kanyang lakas ay dapat umabot sa kaharian ng kalahating hakbang na wow o kahit wow. Maging ito ay ang Long Family o ang Martial Arts Alliance, hindi ito ganoon kadaling makapasok. Nagplano si David na pumunta sa Shichanan. Ang pagoda ng demon suppression ni Gokai Kaiyuan ay isang magandang bagay. Ang paglilinang dito ay maaaring makakuha ng dalawang beses ang resulta sa kalahati ng pagsisikap, kaya pumunta si David sa pagoda upang manatili sa pagoda ng ilang sandali. Gayunpaman, pagkatapos umalis sa Yaoshan Valley, nakatanggap si David ng tawag mula kay Zawuki, kaya pumunta siya sa Dharma Protector Pavilion. Ginoo Shen, ginawa mong tungkod ng tao ang limang mandirigma ng isla sa pagkakataong ito, masyadong masama ang epekto, medyo hindi nasisayahan si Mr. Shi hiniling niya sa akin na sabihin sa iyo, sana ay mapigil mo ang iyong sarili, at hayaan mong sabihin ko sa iyo, Mushu, wawasakin ito ni Lin Feng. Bulong ni Zhao Woki kay David. Bahagyang ngumiti si David, alam ko. Paanong hindi malalaman ni David ang katotohanan na si Mushu ay pupuksay ni Lin Feng, ngunit kahit na si David ay pinigilan at mababa ang loob ngayon, walang sino man ang magpapaalis sa kanya. Higit pa rito, nasa kamay pa rin ng Martial Arts Alliance si Sonya. Kahit alam niya, hindi niya magagawa sa Martial Arts Alliance. Hindi aaminin ng Martial Arts Alliance na kinuha nila si Sonya. Hinahayaan mo ba ang iyong sarili na mga tuwiran sa Martial Arts Alliance? Anong niloloko mo? Ngayong nakatayo na siya sa kabilang panig, hindi napipigilan si David, gusto lang niyang ipaalam sa lahat at pukawin ang sarili niyang kapalaran. Pagkalabas ng law enforcement pavilion, sumakay si David ng taxi at pupunta na sana sa airport at sumakay ng eroplano papuntang Shichanan. Nang ang sasakyan ay nagmamaneho sa isang malayong kalsada, naramdaman agad ni David ang paghinga sa kanya. Napakapangingibabaw ng hininga na ito, at ang isang tao na makakapaglabas ng ganoong hininga ay dapat magkaroon ng lakas upang maabot ang rurok ng wazang, o mas mataas pa. Master Driver, tumigil ka, bababa ako dito. Sinabihan ni David ang taxi driver na huminto. Sir, medyo malayo pa po sa airport. Naguguluhang tumingin ang driver kay David. Aalis na ako dito. Inihagis ni David ang isang daang yuan bill sa driver, pagkatapos ay binuksan ang pinto at lumabas. Kinuha ng driver ang pera, tumingin kay David na bumaba ng boss, at bahagyang umiling, ang weirdo. Umalis ang taxi, at dahan daw ang naglakad si David patungo sa isang kagubatan sa tabi ng kalsada. Huli na ng taglagas ngayon, at malapit ng mahulog ang mga dahon sa mga puno. Sa harap ni David, lumitaw ang isang figure. Ang lalaki ay tumalikod kay David at ang kanyang mga kamay sa likuran niya, na parang may hinihintay. Hindi ko akalain na mas malupit ang mga pamamaraan mo kaysa sa akin. Kung hindi ka lalaban sa Martial Arts Alliance, baka ikaw ang magiging pinuno ng nakababatang henerasyon sa Kyoto sa hinaharap. Dahan daw ang lumingon ng figure, sumambulat ang nakamamatay na aura sa kanyang katawan, at bahagyang ng inig ang mga puno sa paligid. Go away, nandito ka ba para patayin ako? Napatingin si David kay go away na tumalikod at mahinang nagtanong. Oo, kung mananatili ka, ikaw ay magiging isang mabigat na kaaway ng Martial Arts Alliance sa hinaharap, kaya dapat kang mamatay ngayon. Malamig na sabi ni Go Away. Hindi mo ako mapapatay, ngunit kung kukunin mo ang aking kasintahan, puputulin ko ang iyong ulo upang aliwin ang aking kasintahan sa kanyang paghihirap. Malamig na tiningnan ni David si Go Away, at nagsimulang tumaas ang kanyang nakamamatay na aura. Hahaha! -ha. Itinaas ni Goaway ang kanyang ulo at tumawa, at ang mga nakapaligid na puno ay nabali. Kabanata 11:22. Ang tawa ni Goaway ay puno ng paghamak at paghamak. Ngayon silang dalawa lang ang nandito, at may paraan si Goaway para patayin si David. Tumingin si David kay Goaway na tumatawa, nakamamatay na aura sa kanyang mga mata. Pagkalipas ng ilang sandali, hindi ka na matatawa. Ang katawan ni David ay nagsimulang kumikislap na may gininto ang liwanag, ang hindi nasiran na gininto ang katawan ay naging aktibo, at ang mga piraso ng gininto ang kaliskis ay bumubuo ng baluti na tumatakip sa katawan ni David. Sa pagkakataong ito, ang hininga sa katawan ni David ay hindi manak, ngunit tulad ng isang tumutulo na batis, walang katapusang. Bahagyang kumunat ang noon ni Goaway nang makita ito, ang hininga ni David sa sandaling iyon ay nagparamdam sa kanya ng bakas ng panganib. Gaano katagal na, nang kaharap si David, nakaramdam siya ng panganib. Dahil dito natarante si Go Away sa loob. Pagharap kay David, na nag-activate ng hindi masisirang gininto ang katawan, inalis ni Go Away ang pang-aalipuste sa kanyang mga mata, at pagkatapos ay isang marka ang nagsimulang kumislap sa kanyang dibdib. Ang mga sinag ng liwanag sa paligid ng Go Away ay naging mas matindi at hindi nagtagal ay binalot si Go Away. Ang walang katapusang itim na hangin ay tumakip sa kalangitan na nagiging kadiliman sa kanilang lugar na daan-daang metro. Pinaykit ni David ang kanyang mga mata. Ngayon, papatayin kita, isang masamang magsasaka, at isa publiko ang iyong ulo upang malaman ng lahat na ikaw, ang direktor ng Martial Arts Alliance, ay talagang isang masamang magsasaka. Huwag ka nang magsalita ng malaki, ang taong namatay ay dapat ikaw. Casual itong hinawakan ni Go Away, at ang nakapalibot na itim na ambon ay agad na bumuo ng malaking itim na bola sa kamay ni Go Away. Kaagad pagkatapos ng isang mahinang tapikin, ang malaking itim na bola ay dahanda ang lumipat patungo kay David sa isang partikular na mabagal na bilis. Hinarap ni David ang dahanda ang papalapit na itim na bola at nais na umiwas, Ngunit nalaman na ang nakapalibot na itim na ambon ay may mabigat na pakiramdam ng pagpigil, tulad ng pagbabad sa tubig, at ang paggalaw ay napakalumalaban. Bumagal din ang mga galaw ng pag-iwas ni David, ngunit sa huli ay hindi pa rin niya naiwasan ang malaking itim na bola at naipit sa itim na bola. Dito, ang lahat ng iyong paggalaw at bilis ay magiging limitado, at hindi ako. Malamig na ngumiti si Go Away, at pagkatapos ay nawala agad ang kanyang katawan. Ang bilis ni Go Away ay napakabilis, lumapit siya kay David sa isang kisap mata, at pagkatapos ay biglang bumunot ang kanyang kanang kamay mula sa itim na ambon, at isang mahabang espada na binago ng itim na ambon ay lumitaw sa kamay ni Go Away. Itinaas ni Go -away ang mahabang espada sa kanyang kamay, ang mahabang espada ay patuloy na hinihigop ang nakapalibot na itim na ambon, at ang katawan ng espada ay lumundag, umabot ng higit sa 10 metro sa isang iglap. Ang mahabang espada ay itinaas, at pagkatapos ay nilaslas kay David. Ang dominanteng sword G ay agad na hamarang sa pag-atres ni David. Biglang kumislap ang katawan ni David, ngunit ang mga galaw ni David, sa mga mata ni Go Away, ay parang slow motion. Hindi ka makakatakas. Naglaslas si Go Away gamit ang espadang ito, at ang buong kawalan ay nagsimulang mag-distort, at ang mga pagsabog ng nakakasira ng hangin ay narinig. Boom! Ang mahabang espada ay bunot mula sa katawan ni David, na sinundan ng isang string ng mga ilaw ng apoy. Nasira ang hindi napinsalang gininto ang katawan ni David, at kung saan nalaslas ang mahabang espada, nawala ang mga gintong kaliskis, na nagpapakita ng matigas na balat. Ang kapangyarihan ng isang banal na dragon ay namuo sa kanang kamay ni David, at isang maliwanag na puting liwanag ang nagpaalis ng ilan sa nakapaligid na itim na ambon. May sinag ng liwanag sa madilim na kapaligiran. Boom! Binasag ito ni David ng isang suntok. Ang suntok na ito ay lubhang nangingibabaw at ang kapangyarihan nito ay lubhang nakakatakot. Tulad ng isang bulalakaw na tumatama sa buong gabi, ang suntok na ito ay tumama sa mahabang espada sa kamay ni Guo Wei. Ang mahabang espada sa kamay ni Guo Wei ay orihinal na ilusyon ng mga itim na ambon na ito. Matapos hawakan ng puting ilaw gamit ang suntok ni David, ang mahabang espada ay agad na nawala at ang itim na ambon ay agad na nagkalat. Naramdaman ng nakakatakot na hininga, ang katawan ni Go Away ay agad na umatras ng ilang hakbang. Sa sandaling ito, ang ekspresyon sa mukha ni Go Away ay napakakomplekado, ang mga itim na ambon na ito ang pamatay na kanyang pinagkakatiwalaan. Sa arena ng kompetisyon, mas gugustuhin ni Go Away na sunugin ang kanyang blood essence at hindi maglakas loob na ihayag na siya ay nagsagawa ng evil arts, kung hindi, hindi niya magagawang tapusin ang laro. Kabanata 1123. Ngayon, siya lang at si David, at si Go Away ay walang pag-aalinlangan. Walang silbi sa akin ang evil art mo. Kung ito ang iyong trump card, tiyak na mamamatay ka. Malamig na sabi ni David. Pagkatapos subukan ito, Galit na galit si Go Away, at pagkatapos ay mabilis na dumulas ang kanyang mga kamay sa hangin, at ang nakapaligid na itim na ambon ay tila tumatakbo, at nagsimulang magtipon, patuloy na nagbabago. Hindi nagtagal, ang itim na ambon ay naging isang mabangis na hayop, umuungal na may mga kuko at mga kuko. Ang marka sa dibdib ni Go Away ay biglang naglabas ng isang patak ng asensya ng dugo, at pagkatapos ay dahan daw ang tumulo ang patak ng asensya ng dugo sa mga kilay ng hayop, at ang asensya ng dugo ay agad na nasisipsip dito. David, minamaliit mo ang pamamaraan ng masamang paglilinang. Kung ang pamamaraan ng masamang paglilinang ay napakahirap, paano ko masasabi ang aking paglilinang sa hinaharap? Sinabi ni Away ang kanyang mga daliri ay kumikibot, at ang apat na hindi na hayop ay umungal at sumugod kay David. Dagendong Ang halimaw ay dumating kay David sa isang walang kapantay na bilis, at si David ay tila napakawalang halaga sa harap ng halimaw na ito. Nang makita ito ni David, hindi siya nataranta, ang kapangyarihan ng dragon ay bumagsak, at siya ay umindayog ng isang suntok. Gayunpaman, ang suntok ni David ay tumama sa halimaw na parabang ito ay walang laman, at si David ay personal na tila sinipsip ng isang malaking puwersa ng pagsipsip, at siya ay pumasok sa katawan ng halimaw ng sabay-sabay. Naglaho ang katawan ni David sa kadiliman, umungal ang halimaw, at nagsimulang magbuga ng liwanag ang kanyang katawan. Si David, na nahulog sa kadiliman, ay nadama na nagliwanag ang kanyang mga mata, na sinundan ng walang katulad na init. Ang init na ito ay daan-daang beses na mas malakas kaysa sa sikat ng araw, at tila natutunaw nito ang buong katawan ni David. Nang makita ang eksenang ito, nagpakita si Go Away ng ngiti sa kanyang mukha. Masyadong malambing pa naman. Bagamat napakalakas ng lakas ni David, kung tutusin, bata pa siya at walang karanasan sa pakikipaglaban. Hindi niya nakita ang tunay na kapangyarihan ng itim na fog ni Go Away. Kinuha ni Go-Away ang kanyang mobile phone at tinawagan si Zujishan. Paano? Napatay mo ba si David? Sa kabilang banda, nagtanong si Zujishan. Pagkalipas ng tatlong minuto, tatlong minuto, si David ay magiging isang pool ng makapal na tubig. Puno ng tiwala sa sarili ang mukha ni Go-Away. Gumamit ka ng masamang kapangyarihan. Bahagyang kumunat ang noon ni Zujishan, walang ibang nakakita. Huwag kang mag-alala, leader ng alyansa, walang ibang tao, kahit na may iba pa, lahat sila ay mamamatay. Ang mga mata ni Go-Away ay kumislap na may layuning pumatay. Sa oras na ito, kung may makakita nito sa malapit, walang pag-aalinlangan siyang babarilan, hindi alintana kung sino ang kabilang partido. Buti na lang at hinayaan ni David na umalis ang taxi driver, kung hindi ay magka problema ang taxi driver. Mabuti yan. Sa sandaling mamatay si David, makatitiyak ako. Ang pagpapanatili sa taong ito ay palaging isang salot. Nakahinga ng maluwag si Zujishan at ibinaba ang telepono. Pagkababa pa lamang ng telepono, ang hayop na binago ng itim na ambon ay biglang nagpumiglas mula sa malayo, at ang katawan ay nagsimulang lumiit ng mabilis. Isang gintong liwanag ang sumabog mula sa katawan ng halimaw. Ito, anong problema? Agad na nagbago ang ekspresyon ni Gooway nang makita ito. Ang halimaw ay nakikipagpunyagi pa sa malayo, at ang katawan nito ay lumiliit at lumiliit. Si Gooway ay nagmamadaling naglabas ng isang patak ng dugo, ngunit nahulog ito sa hayop, ngunit walang nagbago. Sa loob lamang ng sampung segundo, ang halimaw na binago ng itim na ambon ay nawala ng tuluyan, ang lahat ng itim na ambon ay nawala, at ang araw ay sumikat muli sa lupaing ito. Tumayo si David sa harap ni Go Away na may kontentong mukha, at sinabing pabiro, maraming salamat sa pagpapadala sa akin ng napakagandang mapagkukunan ng pagsasanay. Biglang naramdaman ni Go Away ang lamig sa buong katawan niya, at ang malamig na pawis ay lumabas sa kanyang nuo. Ikaw ikaw. Itinuro ni Go Away si David, hindi alam kung ano ang sasabihin. Sa ito, si David ay puno ng kapangyarihan, at ang kanyang dantian ay puno ng espiritual na kapangyarihan. Ang go away na ito ay orihinal na gustong patayin si David gamit ang masamang kapangyarihan, ngunit hindi niya nais na ang mga itim na ambon na ito ay maging mapagkukunan ng paglilinang ni David. Kabanata 11.24 Pumunta ka sa H3L. Agad na nawala ang katawan ni David, at pagkatapos ay lumapit siya kay go away. Magic Body Protection Galit na sigaw ni Go Away, at pagkatapos ay patuloy na kumikislap ang marka sa kanyang dibdib, at ang katawan ni Go Away ay naging napakatiga sa isang iglap. Bang! Sinuntok ni David si Go Away ng malakas sa dibdib. Ang katawan ni Go Away ay lumipad palabas sa isang iglap, ang kanyang matigas na katawan ay pumutok, at ang marka sa kanyang dibdib ay nagsimulang lumabo. Paano ito mangyayari? Ang katawa ni Gooway ay bumagsak ng husto sa lupa, damaloy ang dugo mula sa sulok ng kanyang bibig. Hindi siya makapaniwala na kayang talunin ni David ang kanyang sarili sa ganoong paghamak ngayon. Dapat mong malaman na ilang buwan na ang nakalipas, sa mga mata ni Gooway, hindi man lang langgam si David, at hindi man lang siya nag-abalang tingnan si David. Ano pa ang mayroon ka? Malamig na tiningnan ni David si Go Away, ang kanyang katawan ay naglalabas ng mabangis na layunin ng pagpatay. Naramdaman ni Go Away ang layunin ng pagpatay kay David at alam niyang masusundan lang niya ang desperadong landas ni David. Anak, ikaw at ako ay dapat mamatay ngayon, ngunit ikaw ang unang kabataang lalaki na maaaring pilitin ako sa antas na ito. Sabi ni Go Away, dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang mga kamay at may sinabi sa kanyang bibig. Pagkatapos ay naging kahindek-hindek ang mukha ni Go Away, at ang mga tampok ng kanyang mukha ay nabaluktot. Ang marka sa dibdib ay nagbuga ng sinag ng liwanag, at ang sinag ng liwanag ay agad na kumalat sa buong katawan ni Go Away. Ang mga daluyan ng dugo ni Go Away ay nakaumbok, at ang mga asul na ugat sa kanyang nuo ay nakaumbok. Dahan-dahan, ang buong katawan ni Gooway ay tila naging transparent, ang mga daluyan ng dugo ay malinaw na nakikita, at maging ang daloy ng dugo ay makikita. Hindi nagtagal, ang mga daluyan ng dugo sa katawan ni Go Away ay hindi makita, tanging ang mahinang balangkas ang natitira. Invisibility Bahagyang kumunat ang noon ni David habang nakatingin kay Go Away na unti-unting nawawala. Nagmamadaling ini swipe ni David ang kanyang mga palad patungo sa hangin, at isang hininga na nakikita ng mata ang direktang bomb alot sa paligid. Natakot si David na gagamit si Go-Away ng palihim para makatakas. Ang stealth technique na ito ay iba sa ninjutsu ng mga island warriors na iyon. Ang ninjutsu ng mga mandirigma sa isla ay, sa tapat, isang blindfold. Ang tunay na invisibility technique ay ang pagsamahin ang katawan sa langit at lupa, at kahit na itago ang hininga ng hindi nagpapakita ng anumang mga bahid. Sa tingin mo tatakas ako. Sa oras na ito, ang boses ni Go Away ay narinig sa tainga ni David, masyado mo akong minamaliit, hindi ako aalis kung hindi kita papatayin. Sabi ko, hindi mo ako mapapatay gamit ang kasanayang ito. Bagamat hindi na nakikita ni David kung nasaan si Go-Away, hindi siya nataranta. Bagamat nawala ang katawan ni Go-Away, nandoon pa rin ang hininga ni Go-Away. Hanggat kumikilo si Go-Away, tiyak na ibubunyag niya ang kanyang hininga, maliban kung hindi siya kailanman gagawa ng hakbang laban kay David, ngunit kung hindi siya gagawa, paano niya mapapatay si David? Mayabang, pagkatapos ay ipapakita ko sa iyo ang aking tunay na trompeta, kahit na hindi kita kayang patayin, ngunit kaya kitang patayin. Sinabi ito ni Go Away, at bigla niyang sinuntok si David. Naramdaman ni David na nagmumula sa gilid ang hininga ni Go Away, kaya sinuntok niya ito. Boom! Ang lupa ay umanig ng ilang sandali, at ang katawan ni Go Away ay bahagyang nahayag, ngunit pagkatapos ay nawala muli. Bang bang bang. Si Go Away ay nagsimulang salakayin si David ng tuloy-tuloy. Tumpak na nakasalubong ni David ang kamao ni Go Away. Sinusubukan mo bang gamitin ang pamamaraang ito upang maubos ang enerhiya sa aking katawan? Ngumisi si David, kung gayon, kung gayon ikaw ay napakamali, ang aking lakas ay punong-puno, ngunit ikaw na ang dulo ng pana. Sa bawat suntok, nararamdaman ni David ang panghihina ng lakas ni Go Away. Hahaha, <laughs> kasing lawak ng dagat ang enerhiya ko, at lahat ng bagay sa mundo ay ginagamit ko. Tumawa si Go Away, at pagkatapos ay nakita niyang nagsimulang manginig ang mga puno sa paligid. Kaagad pagkatapos, hindi mabilang na kristal na malinaw na sinag ng liwanag ang lumipad palabas mula sa mga puno at napunta sa katawan ni Go Away. Kabanata 1125 sa loob ng radius na daan-daang metro, walang mga puno o buhay na nilalang ang makakatakas. Sa lupa, ang mga hayop ay nagsimulang mamatay ng mabilis, at ang mga bangkay ay nalanta. Kung may mga tao sa paligid, ito ay magiging parehong kapalaran. Ito ang katakutin ng kasamaan. Habang pumapasok ang mga sinag ng liwanag sa katawan, dahan daw ang nagsiwalat ang katawan ni Go Away at ang enerhiya sa katawan ay nakabawi din kaagad, mas nakakapuno pa kaysa dati. Ang mga masasamang sining na ito ay talagang hindi magandang bagay. Pinagmasdan ni David ang mga nakapaligid na hayop at halaman na nawawala ng sigla, at bahagyang pinaitit ang kanyang mga mata. Hindi ito para sa iyo, ngunit para sa akin, ito ay isang pinakamataas na gawa. Pagkatapos magsalita ni Go Away, bigla niyang sinampal ng palad si David. Isang nakakatakot na puwersa ang nagmula sa langit at tinakpan ang langit at direktang bomb alot kay David. Ang enerhiya sa katawan ni Go Away ay parang isang malawak na karagatan, walang katapusan. Sunod-sunod na parang kutsilyo ang lakas na patuloy na tumatama kay David. Malabo ang gininto ang liwanag ng katawan ni David, at halos gumuho ang gininto ang katawan. Kung hindi masisira ang gintong katawan, makakaasa lamang si David sa kanyang pisikal na katawan upang dalhin ito. Nang makita ang nahihiyang hitsura ni David, si Go Away ay tuwang-tuwa na tumawa. Hahaha, David, alam kong napakahirap ng katawan mo, pero may paraan ako para harapin ka. Pagkatapos magsalita ni Go Away, gumuhit siya ng bilog gamit ang kanyang mga kamay sa harap ng kanyang dibdib, at pagkatapos ay nagkaroon ng ripple sa paligid. Dalawang galame ang biglang umunat mula sa lupa, at mabilis na nakontrol ang mga binti ni David. Ang puwang sa harap ni Go Away ay nagsimulang tumakip kay David. Hindi ka matigas, tapos malambot tayo. Sa tingin mo ba ako, ang direktor ng alyansa, ay nagkamit ng maling reputasyon? Hayaan mong sabihin ko sa iyo, sa kaharian ng tuktok ng wazang, kakaunti ang mga diskarte ng mga tao ang aking kalaban. Tumingin si Go Away kay David ng nakangisi. Kung wala talagang kakayahan, paano ka uupo sa posisyon ng alliance director? Si David ay pilit na nagpupumiglas, ngunit hindi siya nakatakas sa pares ng mga galami, at isang kakaibang puwersa ang patuloy na umaagos sa katawan ni David. Napakalambot ng puwersang ito, at hindi ito head-to-head -head encounter kay David, kaya ang hindi masisirang gininto ang katawan ni David ay mahirap labanan ang puwersang ito. Confident ka, Tumingin si David kay Go-Away, biglang itinakip ang kanyang mga kamay, at pagkatapos ay umawit ng mga salita sa kanyang bibig, at sunod-sunod na magic trick ang lumabas sa bibig ni David. Muling lumilitaw ang mga lantang puno sa tagsibol. Pagkatapos magsalita ni David, isang puwersa ng kapayapaan ang agad na bumaba mula sa langit, at ang mga lantang puno sa paligid nila ay agad na nabuhayan ng loob. Ang hindi mabilang na mga sangay ay mabilis na lumalaki, at pagkatapos ay naabot nila ang go away. Nang makita ito, nagmamadaling naglabas ng ilang palad si go away, na bali ang ilang sanga, ngunit mas maraming sanga ang pumulupot sa katawan ni go away. Nakagapos si go away, ang mga galame na kumokontrol kay David ay agad na nawala, at ang mabagsik na espasyo ay dahan-daang nawala. Namula si Go-Away at pilit na nagpupumiglas, sinusubukang kumawala sa mga sanga na ito. Sa lakas niya, paano siya mabitag nitong bulok na kahoy. Ngunit kahit anong pilit ni Go-Away, mahigpit siyang nakontrol ng mga sanga na iyon at hindi makawala. Ikinaway ni David ang kanyang kamay, at ang mga sanga na iyon ay agad na nagpadala ng Go-Away kay David. Nakalimutan kong sabihin sa iyo, mayroon din akong ilang mga spell. Tumingin si David kay Go Away na kinokontrol at malamig na sinabi. Talagang natarante si Go Away sa mga sandaling iyon, at ang kanyang mga mata ay naging lubhang nalilito. David, ikaw. Anong gusto mo? Kung papatayin mo talaga ako, susundan mo ang Martial Arts Alliance man. Natakot si Go Away at nagsimulang humingi ng awa, ngunit hanggat hindi mo ako papatayin, maaari kong hikayatin si Alliance Leader Zhu na bitawan ang iyong kasintahan. Mula ngayon, hindi ka naguguluhin ng Martial Arts Alliance. Anong ginagawa mo? Ngayong alam mong mamamatay ka na, nagmamakaawa ka na naman sa akin. Sabi ni David, dahan daw ang itinaas ang kanyang kamay, at ang gintong liwanag ay sumilay mula sa kanyang palad. Ano ang gusto mong gawin? Kaya kung ituro sa iyo ang lahat ng aking mahika, basta't handa kang palayain ako. Naramdaman ang pagpatay sa katawan ni David, natakot si Go Away. Iniisip kung paano tinatrato ni David ang limang mandirigma ng isla, mas natakot si Go Away. Marahil ang kamatayan ay hindi kakilakilabot, ngunit maraming mga bagay na mas kakilakilabot kaysa sa kamatayan. Kabanata 1126 Bastos ka sa evil art, ayoko. Pinaikit ni David ang kanyang mga mata, matalas at malamig ang kanyang mga mata. Sabi mo, anong gusto mo? Kaya kong ibigay sa'yo. Ang puso ni go Away ay puno ng takot. Dahan daw ang tumingin si David sa dibdib ni go Away at biglang ngumiti ng malamig, gusto ko ang dantian sa katawan mo. Pagkatapos ng mga salita ni David, biglang nagpakita ng gulat ang mga mata ni go Away. Ang dantian na ito ang pinanggagalingan ng lakas ng martial artist. Kung wala ang dantian, wala siyang silbi. Ang dantian ng magsasaka ay nasira at maaaring maibalik sa pamamagitan ng pagsasanay, ngunit ang martial artist ay hindi. Ngayong gusto ni David ang dantian ni Go Away, hindi ba ibig sabihin nito ay gagawing sayang si Go Away? Sa kasong ito, mas magiging hindi komportable siya kaysa sa pagpatay kay Go Away. Naging wasak na tao ang direktor ng marangal na alyansa ng martial arts. Paano haharapin ni Go Away ang mga sekta na pamilya sa hinaharap? Please, please, maliban kay Dante yan, ako. Nagmamakaawa si Go Away kay David, ngunit bago siya matapos magsalita, sumuntok si David. Boom! Dinurog ni David ang dibdib ni Go Away gamit ang suntok na ito, at ang buong kamao ay pumasok sa katawan ni Go Away. Ang mabangis na kapangyarihan ay tumago sa magic ng proteksyon sa katawan ni Go Away. I click Sa bahagyang pagkrak, ang ekspresyon ni Go Away ay nanlamig, at ang kanyang katawan ay mabilis na bumaba. Ang suntok ni David ay direktang nabasag ang dantiya ni Go Away. Ang lahat ng enerhiya ni Go Away ay nawala ng walang bakas sa sandaling ito, at siya ay naging isang walang kwentang tao. Ikaw. Sinira mo talaga ang dantian ko. Namumula ang mukha ni Go Away. Sa oras na ito, inalis ni David ang kanyang kamay mula sa tiyan ni Go Away, ang kanyang mga kamay ay nabahiran ng dugo, at sa banayad na pagwagayway ng kanyang kamay, lahat ng mga sanga na nakatali kay Go Away ay nawala. Bumagsak ang katawan ni Go-Away sa lupa ng may kalabog, ang hininga sa kanyang katawan ay mabilis na umaagos, at patuloy na umaagos ang dugo mula sa sugat sa kanyang dibdib. Gustong bumangon ni Go-Away, ngunit pagkatapos ng ilang pagtatangka, wala na siyang lakas para bumangon. Patayin mo ako, patayin mo ako. Ayaw ng mabuhay ni Go-Away. Ang kanyang dantiyan ay nabasag, at siya ay naging isang lumpo, at ang kanyang buhay ay walang kabuluhan. Ang dahilan kung bakit nagsagawa ng masasamang sining si Go Away ay dahil may pagnanais siyang magkaroon ng lakas. Para sa maraming mandirigma, mayroon lamang silang lakas sa kanilang isipan. Ngayong biglang naging sayang si Go Away, mahirap para sa kanya na tanggapin ito sandali. Patayin ka! Malamig na tiningnan ni David si Go Away, hindi ba mas murang patayin ka ng ganito? Ano naman ang matayog mong ugali noon? Noong nahuli mo ba ang girlfriend ko, naisip mo ba ang sarili mong kapalaran? Lumuhad ka sa harap ko ngayon, at baka magawa kong maging mas kaaya-aya ang pagkamatay mo. Pinandilatan ni Go Away si David, na naginip ka, kahit na maging lumpo ako ngayon, hindi ka karapat dapat. Maaari mo akong patayin, ngunit hinding-hindi ako luluhod para sa iyo. Pagkatapos magsalita ni Go Away, ibinokan niya ang kanyang bibig at kinagat ang kanyang dila. Kakagitin niya ang kanyang dila at magpapakamatay, dahil alam niyang wala na siyang pag-asang mabuhay, at ang mabuhay ay pahirap na para sa kanya. Gusto mo bang magpakamatay? Sinampal ni David ang mukha ni Goaway ng malakas. Nalaglag ang lahat ng ngipin ni Goaway, at imposibleng makagat niya ang kanyang dila at magpakamatay. Patayin mo ako, patayin mo ako. Nakita ni Go away na hindi siya maaaring magpakamatay, kaya napasigaw siya ng husto. Sabi ko, hindi kita hahayaang mamatay ng ganoon kadali. Hinawakan ni David ang buhok ni Go Away gamit ang isang kamay, lumuhag ka. Kung nanaginip ka, hinding hindi ako luluhod para sa iyo. Mabangis na sabi ni Go Away. Direktang binuhat ni David si Go Away, sa akin ngayon, walang pinagkaiba ang pagsunod sa mga langgam, wala kang karapatang tanggihan ako. Pagkatapos magsalita ni David, diretso niyang sinipa ang guya ni Go Away ng dalawang beses. Sa dalawang malutong na tunog, napaluhod si Go Away. Gusto pa rin ni Go Away na magpumiglas, ngunit hindi siya makalaya. Jingle Bell Sa sandaling ito, tumunog ang cellphone ni Go Away. Kabanata 1127 Kinuha ni David ang mobile phone ni Go Away at nalaman na si Zujishan ang tumatawag. Dahan daw ang pinindot ni David ang answer button, at ang naiinip na tanong ni Zhu Jishan ay agad na nagmula sa kabilang panig, go away, kumusta? Kung hindi mo sasabihin ang tatlong minuto, si David ay magiging isang pool ng dugo. I'm sorry, I'm sorry, mabibigo kita. Tugon ni David sa mapaglarong tono. Halatang natulala ang kaharap. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating ang malungkot na boses ni Zujishan, David, paano naman si Go-Away? Anong nangyari sa kanya? Huwag kang mag-alala, ayos lang siya, makikita mo siya sa lalong madaling panahon. Pagkatapos magsalita ni David, may kaunting puwersa sa kamay, naging pulbos ang telepono. Kaagad pagkatapos, kinuha ni David ang kanyang mobile phone at ni-record si Go-Away na nakaluhod sa lupa at pinahiya ng kanyang buhok. Patayin mo ako, patayin mo ako. Umungol si Go Away, alam niya ang gagawin ni David. Huwag kang mag-alala, tiyak na papatayin kita, ngunit bago ka patayin, nais kong makita ng lahat kung gaano ka nahihiya, ang direktor ng alyansa. Hinawakan ni David ang buhok ni Go Away gamit ang isang kamay at nagsimulang mag-record gamit ang isa pa. Si Go Away ay nahirapan ng husto at ayaw humarap sa kamera, ngunit hindi siya makawala. Sonia, lahat ng nanakit sa iyo, babayaran ko sila, at tiyak na ililigtas kita. Sabihin mo kay David, ay twist mo lang ito gamit ang iyong kamay. I-click. Ang ulo ni Go-Away ay pinilipit ni David. Dilat ang mga mata ni Go-Away, at hindi niya may pikit ang kanyang mga mata. Sa Martial Arts Alliance. Hinampis ni Zujishan ng telepono sa lupa, at nabasag ang telepono. Hindi niya akalain na hindi na si Go Away ang kalaban ni David. Ang kakayahan ni Go Away, napakalinaw niya, lalo na ang masasamang kasanayan na nililinang ni Go Away, kahit na siya ay nasa tuktok ng wazang, si Go Away ay maaaring ituring na isang pinuno. Ngayong natalo na siya ni David, paano ito posible? Leader, nandito si David. Nang magalit si Zujishan, may biglang tumakbo para magsumbong. Natigilan sandali si Zujishan, pagkatapos ay sumimangot para saan siya nandito. Leader, pagkatapos ay sinabi ni David na ito ay isang regalo para sa pinuno. Sabi nung lalaking tumakbo papasok. Mga regalo. Medyo natigilan si Zujishan, at hindi niya naintindihan kung anong gamot ang ibinebenta sa lung ni David. Pagkatapos ng ilang sandali ng pagmumuni-muni, naglakad si Zujishan patungo sa bulwagan. Pagdating ko sa lobby, nakita ni Zujishan si David na may dalang kahoy na kahon at nakaupo sa isang upuan na may kalmadong ekspresyon sa kanyang mukha. Tumingin si Zujishan kay David at sinabing dahan-dahan, "David, nasaan si Go Wei? Inihagis ni David ang kahoy na kahon sa kanyang kamay patungo kay Zujishan. Kinuha ni Zujishan ang kahon na gawa sa kahoy at binuksan ito, isang madugong amoy ang lumabas nang makita ni Zuji siya na ang kahon na gawa sa kahoy ay naglalaman ng ulo ni Go Away galit na galit siya hindi niya akalain na maglalakas-loob si David na patayin si Go Away sa anumang kaso si Go Away ay direktor din ng Martial Arts Alliance pinatay ni David si Go Away ngunit ganap niyang pinunit ang kanyang mukha kasama ang Martial Arts Alliance ikaw ang lakas ng loob mong patayin si Go Away Tinuro ni Zujishan si David at umungol. Siya ay simula pa lang, sa hinaharap mas maraming tao ang mamamatay sa iyong martial arts alliance. Malamig na tiningnan ni David ang galit na galit na si Zujishan. Napakatapang mo. Pinatay mo si Wei at ng ahas na pumunta sa alyansa ko sa martial arts para maging wild. Ngayon ay ipapaalam ko sa iyo na ang aking martial arts alliance ay hindi isang lugar kung saan maaari kang maging wild. Pagkatapos ng lahat, ang hininga ni Zujishan ay nagsimulang pumailanglang lang ng mabilis. Sunod-sunod na nakakatakot na pamimilit ang bamalot kay David. Wow! Wow! Ang upuan sa ilalim ni David ay agad na naging pulbos, at ang katawa ni David ay tila pinigilan ng isang bundok. Pumutok ang noon ni David ng mga asul na ugat, at nagngangalit ang kanyang mga ngipin, nilabanan ang pamimilit na ito. Ang lakas ni Zujishan ay mas mataas kaysa kay David, at hindi ito matiis ni David dahil lamang sa mapilit na kalakaran na ito. Ngunit walang bakas ng takot sa mukha ni David. Kabanata 11.28 Hindi nagtagal, binawi ni Zujishan ang mapilit na puwersang iyon, at nakahinga ng maluwag si David. Hindi naman sa ayaw ni Zujishan na patayin si David, ngunit naroon si Mr. Shi sa likod ni David, at si Zujishan ay hindi nang ahas na gawin iyon. Maaari niyang hayaan ang iba na gawin ito, ngunit hindi niya kailanman isa sa panganib ang kanyang sariling kinabukasan. Malamig na umiti si David kay Zujishan, puno ng provokasyon ang mga mata nito. Tama ang hula niya, hindi magpapakamatay si Zujishan. Boy! Kung hindi kita papatayin, hindi ibig sabihin na walang papatay sa iyo, itinulak mo na ang sarili mo sa dead end. Pinaykit ni Zujishan ang kanyang mga mata at nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Dahil wala kang lakas ng loob na gawin ito, huwag magsalita ng walang kaparirekon. Pagkatapos magsalita ni David, tumalikod siya at lumabas. Pagtingin sa likuran ni David na papaalis, halos mamatay si Zujishan sa galit, hinawakan ng ulo ni Go Away at agad itong kinurot. Papatayin kitang pangit. Pagkatapos magsalita ni Zujishan, kinuha niya ang kanyang mobile phone at nagdial ng numero. Patay na si Go Away at ang video na kinuna ni David ay naging viral na sa martial arts forum. Bagaman maraming mga tao ang nag-iisip na si David ay nililigawan si Kamatayan, ngunit si David ay nag-upload ng dalawang magkasunod na mga video na nagbigay daan din sa kanya upang makakuha ng isang grupo ng mga tagahanga. Hindi lahat ng tao sa mundo ng martial arts ay tulad ng diskarte ng Kyoto Martial Arts Alliance. Sa pag-asa sa katayuan nito, madalas na sinusupil ng Kyoto Martial Arts Alliance ang mga martial arts alliances sa ibang mga lugar, at para sa maraming pamilya ng sekta, naghain sila ng malupit na mga kinakailangan upang makapasok sa Martial Arts Alliance para sa kita. Matagal nang ipinagkanulo ng discarding ito ang orihinal na intensyon ng pagtatatag ng Martial Arts Alliance, ngunit maraming tao ang hindi nang ahas na magsalita. Sa pagkakataong ito, talagang pinaluhod ni David sa lupa ang makapangyarihang direktor ng Kyoto Martial Arts Alliance, na naging dahilan din ng palihim na nakahinga ng maluwag sa maraming tao. Ang galing talaga ni David. Hindi lang lumuhad si Go-Away sa lupa, pinatay pa niya si Go-Away. Masyadong magaling itong si David, hindi ko alam kung tatanggap siya ng apprentice. Sa tingin ko ang David na ito ay nakakapagranggo na sa libreng listahan. Naghahanap ka ba ng kamatayan sa itaas? Maglakas loob na banggitin ang tatlong salitang, libre at madali, sa Martial Arts Forum. Ang pagpatay sa direktor ng Martial Arts Alliance, ang David na ito ay tiyak na hindi magtatagal, at sa palagay ko ay walang silbi ang mapabilang sa listahan. Ang reputasyon ni David ay nagsimulang tumaas sa mundo ng martial arts. At ang nabanggit na libre at madaling listahan ay isang nakatagong rango sa mundo ng martial arts. Ang listahang ito ay puno ng mga kabataan at pagkatapos ay inayos ng maraming netizens ayon sa record ng bawat tao. Kaya lang, ang listahang ito ay hindi kinikilala ng martial arts world at mga opisyal dahil kung kikilalanin ang listahang ito, maraming kabataan ang maglalaban para sa tinatawag na rangkang. Maging ito ay ang martial arts world o ang opisyal, lahat sila ay nagnanais ng isang maayos na kapaligiran sa paglilinang. Bagamat hindi kinikilala ang listahang ito, maraming mga batang martial artist ang lubos na gumagalang sa listahang ito. Kaya lang, hindi alam ni David ang pagkakaroon ng listahang ito, at hindi rin niya ito alam, dahil ang video ng pagpatay kay Go Away ay nakakuha ng atensyon ng maraming tao. Pamilya Mobile Luo Si Luo Siyang, ang pinakamatandang young master ng pamilya Luo, ay nakaupo sa courtyard. Bagamat 27 taong gulang pa lamang si Luo Siyang, naabot na niya ang rurok ng lakas ni Wazong, at ngayon ay nagpapakita na rin siya ng mga palatandaan ng paglusot sa kalahating hakbang na Wao. Ang Luo Siyang na ito ay nasa ikalima lamang sa libre at madaling listahan, na nagpapakita kung gaano kakilakilabot ang lakas ng No isa sa libre at madaling listahan. Si Long Xiao, na kilala bilang pinaka sa nakababatang henerasyon sa Kyoto, ay ikasampu lamang sa happy list. Bilang kabisera ng Daxia, ang Kyoto ay natural na mas mahusay kaysa sa ibang mga lugar sa mga tuntunin ng kapaligiran at mga mapagkukunan. Gayunpaman, tiyak na dahil sa napakahusay na kapaligirang ito kung kaya't maraming kabataan ang mayabang, kaya maraming kabataan sa mundo ng Kyoto Martial Arts ang hindi nagsasanay ng gusto. Sa kabilang banda, sa ilang lugar na may mahihirap na kalagayan, maraming tao ang nagsasanay ng higit sa sampung taon, at ang kanilang lakas ay mabilis na lumago. Kabanata 1129 Guru, ang nakababatang henerasyon sa Kyoto, isang malakas na lalaki ang lumitaw, at maging si Go away, ang direktor ng Kyoto Martial Arts Alliance, ay pinatay. Sa oras na ito, dumating ang isang katulong na may dalang cellphone. Ang Go Uwei na iyon ay walang kabuluhan, kaya ko rin siyang patayin. Casual na sabi ni Luo Siyang. Sa kanyang mga mata, sinusubukan lamang ng mga tao ng Martial Arts Alliance na gumawa ng pangalan para sa kanilang sarili, at wala silang tunay na kakayahan. Guru, ang taong ito ay hindi lamang pumatay kay Go Away, ngunit pinilipit pa ang ulo ni Go Away at direktang ipinadala ito sa Kyoto Martial Arts Alliance. Ang mga salita ng susunod na tao ay agad na naging interesado kay Luo Siyang. Damn it, may ganon. Mukhang kawili-wili ang batang ito. Umupo ng tuwid si Luo Siyang, ano ang tawag sa batang ito? Saan siya galing? Master Hui? ang taong ito ay tinatawag na David. Nabalitaan ko na siya ay mula sa Horendel, Yangbei. Sagot naman ng sumunod na lalaki. Yangbei Horrendel. Bahagyang kumunat ang noon ni Luo Siyang, wala akong narinig na master sa lugar na iyon, lalo pa ang mga masters ng nakababatang henerasyon. Guru, itong si David ay kamakailan lamang lumitaw. Katatapos lang niyang talunin si Long Xiao ng Jinglong family kanina. Ngayon maraming mga tao sa Martial Arts Forum ang tinatalakay na ang kasalukuyang lakas ni David ay maaaring may ranggo sa tuktok ng libreng listahan. 5. Hahaha, <laughs> Top 5 sa Happy Ranking Ibig bang sabihin ay nahihigitin ako ng lakas? It's just a fucking F. Art, Parang may time na akong kilalanin itong si David. Tumawa si Luo siyang, ngunit may lamig sa kanyang mga mata. Si Luo Siang ay palaging hindi nasisiyahan sa ikalimang posisyon sa libre at madaling listahan, ngunit ngayon ay biglang lumitaw ang isang David, at ang kanyang posisyon ay mas mataas kaysa sa kanyang sarili, paano papayag si Luo Siang? Master, hindi mo kailangang magalit, random discussion lang yan sa forum. Paanong hihigit sa iyo ang lakas ni David, guro? Sinunda ng alipin si Luo Siyang sa loob ng maraming taon, at alam niyang galit na si Luo Siyang sa sandaling ito. Nang marinig ang pambabola ng katulong, inalis ni Luo Siyang ang malamig na liwanag sa kanyang mga mata, at pagkatapos ay nagtanong, inutusan ko ba ang mga taong ipinadala sa Shichanan na bumalik? Ang iwan na iyon ay matigas pa rin ang ulo at tumangging magpasakop sa aking pamilyang luo. Master, isusumbong ko lang sana ito sa iyo. Ang manor ng pamilya Gu ay nasira, at ang buhay at kamatayan ni Gu Kaiyuan ay hindi alam, ngunit sa itaas ng mga guho ng pamilyang Gu, isang grupo ng mga tao na hindi kilalang pinanggalingan ang some a na sa lugar na iyon. Nagulat ang mga katulong sa mahinang boses. Ano, may ganyan? Kumunat ang noon ni Luo Siang. Magkatabi si na Mobe at si Chonan, at ang pamilya Luo ay palaging nagplano na isama ang pamilyang Go, kaya nagpapadala sila ng mga tao para ay lobby si Go Kaiyuan at isumite sa pamilyang Luo. Ngayong biglang kinuha ng iba ang pamilya Go, medyo nagulat si Luo siyang. Pagkatapos ng lahat, sa hilagang kanluran, walang maraming tao na maaaring sirain ang pamilyang Go, hindi pa na ang pagbuo ng tagapag-alaga ng pamilyang Go ay napakalakas, kung hindi, ang pamilyang Luo ay naaneks na ng pamilya Go sa pamamagitan ng puwersa. Pumunta ka at tipunin ka agad ang mga tauhan, at sundan mo ako sa Shichonin para makita. Pinuntahan ni Luo siyang kung sino ang maaaring sirain ng pamilya Go at sakupin ang teritoryo ng pamilya Go. Pamilya ng Nishikawa Valley Sa ilalim ng Magic Tower sa Gujie Town, ilang wuzang ang nagbabantay dito. Sa maikling panahon ng sampung araw, ang mga guho ng bahay ni Go ay nalinis na at nagsimulang muli ang pagtatayo. Sa loob ng Demon Suppression Tower, nakaupo si Ning Ji dito, at isang malupit na aura ang nakapalibot kay Ning Ji. Baliw ang mukha ni Ning Ji, Puno ng pride ang mukha niya, talagang hindi niya inaasahan na makakalusot siya sa rurok ng wazang sa maikling panahon. Pakiramdam niya ay mahigit sampung oras pa lang siya, pero napakabilis na ng pag-unlad niya. Hahaha, -ha -ha, ito ay talagang isang magandang bagay. Kung magsasanay ako glit, makakatuntong ako sa kaharian ng kalahating hakbang na si Marky, o kahit si Marky. Sa oras na iyon, ang buong mundo ng Kyoto Marshall Dao ay magiging mas bata, sino ang aking kalaban? Kahit na ito ay nasa libre at madaling listahan, magkakaroon ako ng lugar para kay Ning Ji. Kabanata 1130 Sa labas ng Gu Family Manor, may dinala si Luo Siyang. Sa pagtingin sa manor na wasak at pagkatapos ay itinayong muli, ang mukha ni Luo Siyang ay naging napakapangit. Nang may papasukin na si Luo Siyang, hinarang siya ng dalawang gwardya. Tumigil ka, sino ka? It's under construction ngayon, hindi ka basta-basta makapasok. Pinigilan ng isang gwardya si Luo Siang at sinabi. Malamig na sumulyap si Luo Siang sa dalawang gwardya, pagkatapos ay ginawang mga kuko ang kanyang mga kamay at direktang hinawakan ang ulo ng dalawang gwardya. Ang dalawang gwardya ay hindi na nagkaroon ng oras para sumigaw, at sila ay namatay sa lugar, ang kanilang mga ulo ay pumutok. Hindi man lang tiningnan ni Luo Siyang ang dalawang gwardya na napatay, at direktang pumasok. Sa oras na ito, dinala ni Uncle Zong ang mga tao. Namatay si Gu Kaiyuan, at naging tapat si Tiyo Zong kay Ningji at naging alipiers ng pamilya Ning. Ngunit nang makita ni Tiyo Zong si Luo Siang, siya ay natigilan, at pagkatapos ay ang kanyang mukha ay naging napakapangit. Nang makita ni Luo siyang si Uncle Zong, bahagya siyang natigilan at sinabing, Uncle Zong, nasaan ang iyong master na si Gu Kaiyuan? Luo! Yang Master Luo, bakit malaya kang pumunta sa nagtata Nagtatakang tanong ni Uncle Zong. Tigilan mo na ako, hayaan mo akong tanungin ka tungkol kay Gu Kaiyuan. Nanlamig ang mukha ni Luo Siang. Nang inig si Tio tumingin sa dalawang gwardya na namatay ng malungkot sa lupa, at nagmamadaling sumagot, Master Luo, napatay na ang ating Panginoon, at ang manor na ito ay nagpalit ng mga kamay. Pinatay. Sumimangot si Luo Siang, sino ang pumatay? David. Hindi naglakas loob si Tio Zong na itago ito, kaya sinabi niya ang totoo. Nang marinig ang mga salitang David, natigilan si Luo Siang. Ang pangalan na ngayon lang niya narinig, pero ayaw na niyang marinig ulit ngayon. So, patay na si Gokai Yuan, at naging aso ka ng iba. Bahagyang nanliit ang mga mata ni Luo Siang, makikilala ko ang taong ito ngayon, maglakas loob na tumakbo rito para kunin ang site. May gustong sabihin si Tio Zong, ngunit itinulak siya ni Luo siyang palayo at nanguna sa isang tao na direktang sumugod. Sino? Ngunit maglakas loob na sumuway. Sa oras na ito, ilang miyembro ng Wuzang ng pamilya ning ang nagbabantay sa ilalim ng Demon Suppression Tower. Nang may nakita silang pumasok ay agad nilang ipinakita ang kanilang mga armas. Nang makita ito, hindi napigilan ni Luo siyang na mapabuntong hininga, hindi ko inaasahan na ang taong ito ay may kaunting lakas, at ang mga alipin sa ilalim niya ay nasa kaharian din ng wazang. Matapang, maglakas loob na maging basto sa akin. Nang marinig ng ilang wuzang na inihambing sila ni Luo Siyang sa mga alipors, agad silang nagalit, winawagayway ang kanilang mga armas at nagmamadaling umakyat. Ikinawi ni Luo Siang ang kanyang mga palad, at ang isang walang katulad na dominanteng pwersa ay bumuo ng isang airwave, na direktang nagpabagsak sa ilang martial arts Master sa lupa. Nang may gagawin na sana si Luo siyang, isang figure ang biglang sumugod palabas ng Demon Suppression Tower. Kaagad pagkatapos, ilang tunog ng paglusob sa hangin ang tumunog, at isa-isa, ang enerhiyang nakikita ng mata ay direktang natakpan patungo kay Luo Siang. M. Kahit sa tuktok ng wazaong, maglakas loob kang maging mayabang sa harap ko. Malamig na bamantong hininga si Luo Siyang, at pagkatapos ay bumaril ng ilang pagsabog ng enerhiya, agad na pinawi ang pag-atake. Guru. Nang makitang lumabas si Ning Ji sa Demon Suppression Tower, nagmamadaling sumigaw ang ilang eksperto mula sa pamilya Ning. Tumingin si Luo Siyang kay Ning Ji, pagkatapos ay malamig na nagtanong, ikaw ba si David? Hindi pa nakita ni Luo Siyang si David o napanood ang mga video ni David sa Martial Arts Forum, kaya hindi niya nakilala si David at napagkamalan niyang si Ning Ji ay si David. Saglit na natigilan si Ning Ji. Bago ibuka ang kanyang bibig para magpaliwanag, nagmamadaling humakbang si Uncle Zong, Young Master Luo, mali ang pagkakaintindi mo, ito ang pinakamatandang Young Master ng pamilya Ning sa Jingjing, at ang muling pagtatayo ng Gu Family Manor ay utos din ng Young Master. Ning. Ang pamilya ni Ning sa Kyoto. Agad na nagbago ang ekspresyon ni Luo siyang nang marinig niya ito. Hindi niya kilala si Ning Ji, ngunit narinig ito ng pamilya Ning sa Kyoto. Nasa Kyoto sila, pero hindi sila sumali sa Martial Arts Alliance sa Kyoto. Makikita na ang pamilya Ning ay may malaking kapangyarihan sa kabisera. Sino siya? Tumingin si Ning J kay Uncle Zong at nagtanong. Master Ning, ito si Luo siyang mula sa pamilya Luo sa Mobei, Mr. Luo. Pakilala ni Zongbo. Luo siyang. Ang pag-iral na iyon na nasa ikalimang ranggo sa libre at madaling listahan. Tumingin si Ning kay Luo Siyang, hindi nakakagulat na ang lakas ay mabuti, at ang galit ay napakalakas din. Kabanata 1131 Master Ning, ito ay naging isang hindi pagkakaunawaan, ngunit ang iyong pamilya Ning ay libu-libong milya ang layo, bakit ka pumunta sa tigang nalupaing ito sa Shichonan upang magtayo ng bahay? Tanong ni Luo Siyang kay Ning alam ni Ning Ji na hindi alam ni Luo Siyang ang sikreto ng Magic Tower ng bayan, at hindi niya sasabihin kay Luo Siyang, kaya bahagya siyang ngumiti, bagaman baog ang Shichonan, maganda ang kapaligiran, maganda ang tanawin, at doon. Ay walang ingay, ito ay isang magandang lugar upang magsanay. At saka, buti na lang mabilis dumating ang Gu Family at Ning Family ko. Sa pagkakataong ito nagdusa ang pamilya Go, at pinatay ang pamilya Go. Itatayo ko muli ang lugar na ito upang ang natitirang pamilya ko ay hindi magkaroon ng matatag na tirahan. Natawa si Luo siyang nang marinig niya ito, hahaha, hindi ko inaasahan na ganoon pala kainit ang puso niyang Master Ning. Gayunpaman, ang Shichana na ito ay hindi kasing tahimik ng Kyoto, at may mga masasamang magsasaka na lumilitaw paminsan-minsan. Kung sasaktan mo si Ning Gongzi, hindi sulit ang pagkawala siyang Yang Master Ning, na nakatikim ng malambot na karne, ay tiyak na hindi sanay na manatili sa lugar na ito. Tungkol sa muling pagtatayo ng pamilyang Go, dapat kong ipaubaya ito sa aking pamilyang Luo. Pagkatapos ng lahat, ang aming pamilyang Luo at pamilyang Go ay may mga kontak daan-daang taon na ang nakalilipas. At hindi tayo malayo sa isa't isa. Nang marinig ito, sumimangot si Ningji at nanlamig ang kanyang mukha. Narinig niya na gusto talaga siyang sundan ni Luo siyang para makipagkompetensya para sa lugar na ito sa pamilya Go. Kung walang demon suppression tower, hindi magiging bastos si Ning Ji sa sirang lugar na ito, ngunit ngayong may demon suppression tower, kahit sino pa ito, hindi bibitawan si Ning Ji. Young Master Luo, ang ibig mo bang sabihin ay gusto mong makipagkumpetensya sa akin para sa lugar na ito sa pamilya Go? Malungkot ang mukha ni Ning Ji, at may malamig na kinang sa kanyang mga mata. Young Master Ning, kailangan mong isipin iyon, at wala akong dapat ipaliwanag. Malayo ka sa Kyoto, at pumunta ka sa Shichonen para makipaglaban para sa teritoryo kasama namin. Medyo bullying din ba? Diba? Maluwag na umamin si Luo Siyang. Emph, ikaw Luo Siyang ay nasa Mobe, ano ang ginagawa ko sa Shichonan, hindi ikaw ang pamilyang Luo ang magdikta. Hayaan mo akong sabihin sa iyo, kailangan kong magdesisyon sa lugar ng pamilyang Go, kung wala ka. Kumbinsido, pagkatapos ay ihahambing namin. Gusto kong makita kung makapangyarihan ang pamilya Luo mo o makapangyarihan ang pamilya naming Ning. Huwag mong isipin na malayo pa ang mararating ng pamilya naming Ning, kaya natatakot ako sa iyo. Matigas ang mukha ni Ningji, itatakda niya ang lupaing ito, at hinding-hindi niya ito ibibigay sa iba. Hindi inaasahan ni Luo Siang na si Ningji ay determinado ngayon para sa isang piraso ng lupa tulad ng Gu Family Manor, na medyo hindi inaasahan. Bagamat galit na galit si Luo Siang ngayon, sulit ang pagkawala kung talagang gusto niyang makipagtalo sa pamilya ning dahil sa mga guho ng pamilya Gu. Gayunpaman, dahil ang pamilya Ning ay may paninindigan sa Shichanan, magiging mas mahirap para sa pamilyang Luo na palawakin sa hinaharap. Pagkaraan ng ilang sandali, nagkompromiso si Luo si Yang at bahagyang ngumiti, dahil gusto ni Yang Master Ning ang lugar na ito, maaari mo itong gamitin ayon sa gusto mo. Paano ako magkakaroon ng masamang relasyon kay Yang Master Ning para sa ganoong lugar? Yang Master Ning, kung may oras ka, pumunta ka sa bahay ng aking pamilyang Luo. Talagang ililibang at ililibang ko si Yang Master Ning. Hindi alam ni Luo si Yang ang sekreto ng Demon Town Tower, kaya nakipagkompromiso siya at umalis. Kung alam niya, siguradong lalaban siya hanggang kamatayan kay Ning Ji. Nang makitang umalis si Luo Siyang, nakahinga ng maluwag si Ning Ji. Gaya nga ng kasabihan, hindi kayang talunin ng isang malakas na dragon ang mga lokal na ahas. Kung talagang gustong gawin ito ni Luo Siang, walang kalaban-laban si Ning Ji. At kung gusto mong magpadala ng mga tao mula sa pamilya ning libu-libong milya ang layo para makipaglaban sa pamilya Luo, hindi naman kung sino ang mananalo o matatalo. Gaano katagal na akong nagsasanay sa oras na ito? Tanong ni Ning Ji sa kanyang mga nasasakupan. Guru, halos kalahating buwan ka nang nagsasanay. Sagot ng nasasakupan. Kalahating buwan. Baka sa mukha ni Ning Ji ang kagalakan, sa ganitong bilis, na ko na sana ang kalahating hakbang na wow noong isang taon, hahaha. -ha -ha. Tumawa ng malakas si Ning Ji, at pagkatapos ay nagutos kay Uncle Zong, dapat bilasan ang pagtatayo ng manor. Simula ngayon, dito na ako nakatira. As ordered. Tumango si Uncle Zong. Tumalikod si Ning Ji at pumasok sa Demon Suppression Tower, at nagsimulang magsanay muli. Kabanata 1132 Sa oras na ito, si David ay lumilipad patungong si Chanan. Kailangan na niyang gamitin ang Demon Suppression Tower para mabilis na pagbutihin ang kanyang lakas at si Kaping iligtas ang kanyang ina at si Sonya bago ang Chinese New Year. Makalipas ang halos limang oras, unti-unting huminto ang eroplano sa Shichanan. Pagkatapos sumakay ng taxi, pumunta si David sa Gujie Manor. Ang Gu Family Manor, na orihinal na inakala na wasak, ngayon ay muling itinayo gamit ang mga pader, at ang mga makina sa manor ay umaatungal. Sa pagkakataong ito, medyo naguluhan si David. Hindi niya alam kung sino ang kumuha ng Gu Family Manor para sa kanyang sarili sa loob lamang ng sampung araw. Nang lumakad si David sa pintuan, hinarang siya ng mga bantay. Nang makitang hindi makapasok ang pinto, tumalon si David at direktang tumalon sa dingding. Balak ni David na pumunta sa Zinmo Tower para tingnan. Kung ang isang tao dito ay muling na-develop, ilang ordinaryong developer lang, balak ni David na bayaran ang lugar na ito. Dahil walang paraan para maalis ang Demon Suppression Tower, gawin mong sarili ang lugar na ito. Binalak pa ni David na gawing sekta ang lugar na ito at magtatag ng sariling sekta upang makipagkumpetensya sa Martial Arts Alliance. Kahit na si David ay may Dragon Sect, ang Dragon Sect ay hindi angkop para sa exposure. Si David ay maaaring muling magtatag ng isang sekta, at pagkatapos ay tipunin ng ilang mga bulwaga ng Dragon Sect. Sa kasong ito, ang lakas ni David ay tataas ng husto, at pagkatapos ay hindi imposibleng iligtas ang kanyang ina at si Sonya mga taon na ang nakalilipas sa pakikipagtulungan sa lihim ng Town Demon Tower. Iniwasan ni David ang mga construction worker sa manor, at pagkatapos maglakad patungo sa Demon Town Tower, nakita niya kaagad ang ilang wuzang sa ilalim ng Town Demon Tower. Matapos makita ang mga wuzang na ito, agad na kumunat ang mga kilay ni David. Ang hitsura ng ilang uzang na ito ay nagpapatunay na ang Gu family manor na ito ay hindi redevelopment ng mga ordinaryong developer, dapat ay isang sekta na pamilya ang some ekop sa lugar na ito. Umaasa na ngayon si David na hindi natuklasan ng ilang sekta na pamilyang ito ang sekreto ng Jinmo Tower. Sa kasong ito, maaari pa rin makipag-ayos si David sa kabilang partido. Sa oras na ito, natuklasan din ng ilang mga wazang masters si David, at may pumipigil kaagad kay David, sino ka? Paano ka nakapasok dito? Nang makita si David, ilang mga master ng wazang ang lahat ay labis na kinabahan, pagkatapos ng lahat, ang mga ordinaryong tao ay hindi lalapit dito. This is my place? Matanong ko lang, sino ka? Bakit mo ako pinapalitan? Tanong ni David sa paraang anti-guest. Ang tanong ni David ay direktang nalilito sa ilang mga master ng Wazong. Hindi rin nila alam kung sino si David. Matapos marinig ang sinabi ni David, naisip nila na si David ay ibang tao mula sa pamilyang Go. Kaya ang master na si Wazong na nagsalita ay commandat sa iba at hiniling na hanapin si Uncle Zong. Hanggat natagpuan si Uncle Zong, madali itong ipaliwanag. Hindi nagtagal, natagpuan si Uncle Zong. Nang makita ni Tio Zong si David sa unang pagkakataon, natigilan siya. Siya siya. Tinuro ni Uncle Zong si David at sa sobrang takot ay natahimik siya sandali. At nakilala rin ni David si Uncle Zong, at bahagyang tumaas ang gilid ng kanyang bibig, mukhang lahat ng mga taong ito ay ni-recruit mo. Siya si David, siya si David. Sa wakas ay tumawag si Tio Zong. Nang marinig ito ng ilan sa mga Panginoon ng Wazang ng pamilya Ning, ang kanilang mga mukha ay agad na nagulat, at pagkatapos ay ang kanilang mga hininga ay pumailan lang at ang kanilang mga armas ay ipinakita. Pagkaabot pa lang ni David ay sinampal niya ng sampal ang ulo ni Tio Zong. Ginawa ito ni David para pumatay ng mga tao. Alam niya na si Uncle Zong ang matandang kasambahay ng pamilya Go, at dapat niyang malaman ang sikreto ng Magic Tower ng bayan. Kahit na hindi ko alam kung naibunyag na ni Uncle Zong ang mga sekreto nitong Devil Town Tower, gusto ko pa rin siyang patayin muna. Ang lakas ng loob mong patayin ang pamilya ko ning, dam. Sabi ng isang wazang master na may malungkot na mukha. Galing ka ba sa pamilya ning sa Kyoto? Kumunat ang nuo ni David. Hindi niya inaasahan na ang mga tao ng pamilyang Ning ay pupunta dito, ngunit nang maisip niya na si Nanning Ji at Gu Kaiyuan ay pinagsama-sama sa oras na iyon, gusto nilang magpakamatay, kaya hindi nakakagulat na ang mga tao ng Ning dumating dito ang pamilya. Kabanata 1133 Dahil alam namin na kami ay mula sa pamilya Ning, kukunin namin ito bago namin magawa upang hindi magdusa ng laman at dugo. Sinaway ng isang wazang master si David. M. Pinatay ko ang mga tao ng pamilya ning mo. Totoo na may daan patungo sa langit, hindi ka pumunta, at walang pintuan sa H3L, pumasok ka. Sabi ni David, isang buli ang humakbang at sinampal ang wazang master na direktang nagsalita. Ang kabilang partido ay walang oras upang mag-react, ngunit naramdaman lamang ang isang malakas na pag-atake, at pagkatapos ay lumipad ang buong tao. Ang dibdib ng Panginoon ng Wazong ay lumubog, ang kanyang mga mata ay dilat, at walang hininga. Ang natitirang ilang Panginoon ng Wazong ng pamilyang Ning ay nagulat. Ikaw, huwag kang magulo. Medyo natakot ang ilang tao. Ngumisi si David, kung sasabihin mong huwag kang magulo, hindi ba ako magpapaligoy-ligoy? Pagkatapos noon, nawala ang pigire ni David sa isang iglap. Ilang sigaw ang narinig pagkatapos. Ilang mga panginoon ng Wazong ay hindi makahawak ng kahit isang hakbang sa ilalim ni David. Sa pagtingin sa kalunos-lunos na pagkamatay ng ilang panginoon ng Wazong pamilya ning, ngumiti si David. Nalaman niya na siya ay naging mas at mas madaling gamitin sa mga tuntunin ng lakas at karanasan sa labanan. Hanggat nagsasanay ka ng husto at nailigtas ang iyong ina at si Sonya ilang taon na ang nakalipas, dapat magkaroon ng malaking pag-asa. Tinapakan ni David ang mga katawa ng ilang mga wazang masters mula sa pamilyang Ning at naglakad papunta sa Demon Suppression Tower. Sa sandaling pumasok siya sa Zinmo Tower, naramdaman ni David na siya ay nalubog sa isang mainit na bukal, napaka-komportable. Sa sandaling ito, sa ikatlong palapag ng Demon Suppression Tower, si Ning Ji ay nakaupo na nakakross-legged, hinihigop ang hininga ng Demon Suppressing Tower, at ang lakas ni Ning Ji ay mabilis na lumakas. Ngunit nang si Ning Ji ay nalubog sa kanyang cultivation, isang mapanganib na aura ang biglang sumugod sa kanya. Biglang nagmulat ng mata si Ningji at tumitig sa hagdan sa harapan niya. Dadada! -da -da. May tunog ng mga yabag sa hagdan na nagpasimangot kay Ningji. Sinabi na niya sa mga nasasakupan na huwag papasukin ng sinuman, ngunit ngayon ay may pumasok na sa Demon Suppression Tower na nagparamdam kay Ningji ng kakaiba. WHO Sigaw ni Ningji sa hagdan. Ngunit walang tumugon sa kanya, at malinaw pa rin ang tunog ng mga yabag. Biglang tumayo si Ningji, nakasimangot ng mas malalim. Kapag may nakapasok sa Demon Suppression Tower, siguradong haharangin ito ng kanyang mga nasasakupan. Sino ang makakalusot sa minamadaling Wazong Master's Block? Kahit na makalusot siya, magkakaroon pa rin ng tunog ng labanan, ngunit walang narinig na kahit isang tunog si Ningji. Nagsimulang magpanik ang puso ni Ningji. Sa lugar na ito, ang mga taong maaaring tahimik na alisin ang kanilang mga nasasakupan at pagkatapos ay pumasok sa Town Demon Tower ay marahil ang tanging mga tao mula sa pamilya Luo. Marahil ay bumalik na si Luo Siyang. Naghinala si Ningji na hindi talaga umalis si Luo Siyang, ngunit naghahanap siya ng pagkakataong magpakamatay. Hanggat pumapatay siya ng mga tao, walang pagkakataon si Ning Ji na ipaalam sa pamilyang Ning. At imposibleng maghinala ang pamilya Ning sa pamilya Luo. Sa pag-iisip nito, tumingin si Ning Ji sa Demon Town Tower, sinusubukang humanap ng pagkakataong makatakas. Ngunit ang Devil Town Tower ay may isang labasan lamang mula sa gate, at imposibleng lumabas mula sa ibang mga lugar. Kinagat ni Ning Ji ang kanyang mga ngipin, ang kanyang mga mata ay puno ng malamig na liwanag, nakatingin sa hagdan. Hindi nagtagal, lumitaw ang isang figure, at nang makita ni Ning Ji ang taong paparating, siya ay natigilan. Ikaw. Tanong ni Ning Ji na nanlalaki ang mga mata. Siyempre ako, sino sa tingin mo? Sumili ang ngiti sa bibig ni David. Hahaha, hinahanap lang kita? Pero hindi ko inaasahan na ikaw mismo ang darating. Biglang tumawa si Ning Ji. Nasarurok na siya ngayon ng lakas ni Wazong, kaya hindi na niya kailangang matakot kay David. Ngunit hindi alam ni Ning Ji na ang kasalukuyang lakas ni David ay hindi na tulad ng dati. Hindi alam ni Ning Ji ang tungkol sa pagpatay ni David kay Go Away. Mukhang napaka-confident mo sa sarili mo. Nang makitang biglang tumawa si Ningji, mahinang nagtanong si David na puno ng kawala ng pakialam. Kabanata 1134 Siyempre, papatayin kita ngayon, kunin ang dragon mong kristal, at sa dragon kristal na ito, sa tingin ko kung sino ang kalaban ko. Ang pagkapanati ko ay lumitaw sa mga mata ni Ningji, ang aura sa kanyang katawan ay bahagyang nagningning, at ang nakamamatay na aura ay nagmula sa lahat ng direksyon. Tumingin si David kay Ningji, na halos mabaliw, at mahinang sinabi, pwede ba tayong lumabas at pag-usapan ito? Ano? Natatakot ka ba? Tumingin si Ningji kay David ng sarkastikong tingin. Natatakot akong sirain itong Demon Town Tower. Kung papatayin kita, magagawa ko ito kahit saan. Malamig na ngumiti si David. Huwag kang magalit, hahayaan kitang matikman ang kapangyarihan ko saglit. Pagkatapos magsalita ni Ningji, naglakad siya patungo sa ibaba ng tore. Natatakot din si Ningji na masira ng away nilang dalawa ang Demon Suppression Tower. Ang Demon Suppression Tower na ito ay isang kayamanan at hindi dapat masira. Sinundan ni David si Ningji palabas ng Demon Suppression Tower. Nang makita ni Ningji ang Kalunos lunos na pagkamatay ng kanyang mga nasasakupan sa labas ng tore, ang kanyang mukha ay agad na naging malungkot. Nang makita ang mukha ni Ning Ji, bahagyang ngumiti si David, ang iyong mga lingkod ng pamilya Ning ay masyadong hindi mapaglabanan, tinapik ko lang ito ng ilang beses, at naging ganito. David, huwag kang maging kampante. Sasabihin ko sa iyo ang totoo. Nasa tuktok na ako ng wazang. Alam mo ba kung ano ang kinakatawa ng pik ng wazang? Walang sino man sa mga nakababatang henerasyon ng mga mandirigma sa Kyoto ang nakarating sa rurok ng wazang. Ang lakas ko ngayon, kahit sa free and easy rankang, pwede pa rin magkaroon ng pwesto. Kung aawain mo ako, gagawin kitang pangit. Kinagat ni Ning ang kanyang mga ngipin at marahas na sinabi. Ang tuktok ng wazang. Nagkunwaring nagulat si David, na abot mo ang tuktok ng wazang ng napakabilis, talagang nakakatakot. Nang makita ang nagulat na hitsura ni David, si Ning Ji ay nagmamalaki, David, ngayon alam mo na kung gaano ako kagaling. Kung ibibigay mo si Long Jing at ang mga kayamanan sa iyong katawan, maaari ko pa rin iligtas ang iyong buhay. Kung hindi, gagawin kitang hindi mabuhay o mamatay. Sa pagtingin sa matamis na tingin ni Ningji, bahagyang ngumiti si David at sinabing, ang lakas mo sa tuktok ng wazang ay talagang kahangahanga, ngunit sa aking paningin, ito ay halos walang kabuluhan. Kung gusto mo akong patayin, natatakot ako na hindi ganoon kadali iyon. Mayabang, kahit ang toktok ng wazang ay hindi ka kayang patayin, kaya hindi ka ba mas makapangyarihan kaysa sa toktok ng wazang? Ngumisi si Ningji. Hindi niya akalaing malalampasan ng lakas ni David ang rurok ng wazang. Gaano katagal bago humiwalay sa isla ng Soolong? Kahit na si David ay isang henyo, imposibleng madagdagan ang kanyang lakas hanggang sa punto na baliwalain ang rurok ng wazang sa maikling panahon. Siguro mas malakas lang ng kaunti. Inunat ni David ang kamay at sumenyas. Hoy, hindi mo ako mabluff? Ngayon lang ako na promote sa peak ng Wazong sa tulong ng Demon Suppression Tower, at paano mo? Bago pa matapos magsalita si Ningji, bigla niyang tinakpan ang kanyang bibig. Halos ibunyag niya ang sekreto ng Demon Suppression Tower, at naisip ni Ningji na hindi alam ni David ang sekreto ng Demon Suppression Tower. Kung hindi ka naniniwala sa akin, maaari nating subukan. Pagkatapos magsalita ni David, ang hininga sa kanyang katawan ay nagsimulang lumawak ng mabilis, at ang nakakatakot na kapangyarihang espiritwal ay pumaligid sa katawan ni David. Habang tumataas ang hininga sa katawan ni David, nagsimulang manginig ang lupa. Dumadagindong. Tulad ng isang lindol, ang bahay na ginagawa sa hindi kalayuan ay nagsimulang muling gumuho sa gitna ng mga pagyanig, na natakot sa maraming manggagawa na tumakas. Ito ito. Pangit ang mukha ni Ningji, dilat ang kanyang mga mata, at ngayon lang siya makapaniwala sa lahat. Ang hininga na ipinalabas ni David ngayon ay hindi mas masahol kaysa sa tuktok ng wazam o mas masahol pa. Ang mga talukap ni Ningji ay pumipintig, at ang layunin ng pagpatay sa kanyang puso ay lumalakas at lumalakas. Ang talento ni David ay masyadong matalino, at ang kanyang lakas ay tumaas ng napakabilis sa maikling panahon. Alam ni Ning Ji na kung may iwan si David, ito ay palaging isang malaking nakatagong panganib para sa kanilang pamilyang Ning. Kabanata 1135 Gusto mo pa bang subukan ito ngayon? Mapaglarong tiningnan ni David si Ning Ji. Naningkit ang mga mata ni Ning Ji, ngunit hindi siya nagsalita, ngunit pagkatapos ng isang malakas na sigaw, ang kanyang kamao ay lumapit kay David sa isang iglap. Banal na banal na kamao. Nagtaas ng kamay si David at sinalubong siya ng suntok. Ang mga kamao ay na-offset, at ang nakakatakot na enerhiya ay sunod-sunod na pumutok, agad na nakasentro sa dalawang tao, at nagkalat sa paligid. Ang mga bahay na katatapos lang ay nagsimulang gumuho sa ilalim ng nakakatakot na enerhiyang ito, at maraming tao ang tumatakbo sa paligid at umiiwas. Ilang beses na umindayog ang figure ni Ji bago ito naging matatag, habang si David ay umatras gamit ang kanyang kanang paa, at mariing bumagsak sa lupa, at isang bitek ang agad na lumitaw sa lupa. Huwag mong isipin ang pag-iingat sa iyong lakas. Kung hindi mo gagawin ang iyong makakaya, hindi ka kwalipikadong gawin ito sa akin. Tumingin si David kay Ning Ji at malamig na sinabi. Humingin si Ning kay David ng mataimtim, hindi niya maintindihan kung ano ang nangyari sa holy light feast ni David ngayon. Sa simpleng suntok ngayon, naramdaman ni Ning Ji na ang paghinga ng kanyang katawan ay nagsisimula ng maging maayos, at agad siyang na-stress. Sa sandaling ito, sinusubukan ni Ning Ji na ayusin ang kanyang paghinga. Hindi nagtagal, bumuga muli ang hininga ni Ning Ji. Sa pagkakataong ito, hindi na nagpapigil si Ning Ji. Sabay-sabay na sumabog ang hininga ng rurok ni Wu Zhang. Ang nakakatakot na aura na ito ay mas malupit kaysa sa hangin. Ang ilang mga migranteng manggagawa na nanunood ng saya mula sa layo na daan-daang metro ay talagang nabigla sa nakakatakot na aura na ito at nagsuka ng dugo, at ang ilang mga tao ay nahulog pa sa lupa at namatay. Kumunat ang noon ni David, at may mabilis na paggalaw sa kanyang kamay, lumitaw ang isang harang, na agad na hamarang sa nakakatakot na aura. Hindi niya inaasahan na si Ningji, bilang isang anak ng isang maharlikang pamilya, ay magiging pabaya. Sa Kyoto, bilang isang mandirigma, hindi ka basta-basta makakapatay ng mga ordinaryong tao, at may napakahigpit na mga patakaran. Ngunit sa baog na si na ito, bagamat may mga tuntunin, ngunit kung tutuusin, matataas ang mga bundok at malayo ang emperador, kaya nang ahas si Ning Ji na maging napakapangahas. Bilang anak ng isang aristokratikong pamilya, napakalupit mo sa buhay ng mga tao, nakakahiya lang. Malamig na tiningnan ni David si Ning Ji, tumataas ang intensyong pagpatay sa kanyang mga mata. Emph, Basta kaya kitang patayin, ano pa ang silbi ng mga ordinaryong tao? Langgam lang sila. Ang malaking bagay ay nasa huli, ang bawat pamilya ay magbabayad ng daan-daang libong dolyar. Hindi masama ang pamilya naming Ning. Malamig na ba maantong hininga si Ning G? Kung ganoon nga ang kaso, papatayin kita at babayaran ko ang pamilya Ning mo ng isang milyong dolyar, at hindi ako nagkukulang sa pera. Pagkatapos magsalita ni David, ang buong tao ay agad na lumipat patungo kay Ningji. Malakas itong binasag ni David, ngunit nawala ang katawan ni Ningji nang basagin ito ni David. Kaagad pagkatapos, isang mapanganib na aura ang lumitaw sa itaas ng ulo ni David. Tumangala si David at nakitang nasa himpapawid si Ningji, at pagkatapos ay naging matalim na espada ang buong tao, papunta kay David mula sa itaas hanggang sa ibaba. Gumamit si Ningji ng inersya upang i-maximize ang bilis ng kanyang katawan, ang tunog ng pagbasag ng hangin ay tumunog, ang bilis ni Ningji ay napakabilis na ang vacuum ay nabuo sa paligid niya. Ang napakalaking shockwave ay naging sanhi ng pagkrak ng lupa sa ilalim ng mga paan ni David, at ang katawan ni David ay tila idiniin sa isang bundok. Kumunat ang noo ni David, pagkatapos ay kumislap ang kanang kamay niya ng gintong liwanag, at pagkatapos ay sumuntok siya. Banal na banal na kamao. Sa isang iglap, isang gintong sinag ng liwanag ang sumugod kay Ningji ng walang awa. Boom! Sa isang malakas na tunog, ang buong mundo ay tila nanginginig, at ang nakakasilaw na sinag ng liwanag ay higit sa sikat ng araw. Ang katawan ni David ay natatakpan ng gininto ang kaliskis, na lumalaban sa hindi nakikitang epekto. Dapat sabihin na pagkatapos na ma-promote si Ningji sa tuktok ng Wazong, talagang tumaas ng husto ang kanyang lakas. Nabasag ng suntok ni David ang mga alo ng hangin sa paligid ni Ningji, at habang nagkalat ang gintong liwanag, ang katawan ni Ningji ay tuloy-tuloy na bumagsak sa harap ni David. Sa sandaling ito, ang mga paa ni David ay nakasubsob na sa lupa dahil sa napakalaking pressure. Ang lakas mo talagang lampas sa aking imahinasyon. Kung makayanan mo ang suntok na ito mula sa akin, wala masyadong tao kahit sa mga nakababatang henerasyon sa buong Kyoto. Ngayon natatakot kang sumikat sa happy rankang. Tumingin sining J.K. David at mahinang sinabi. Kabanata 1136. Hindi alam ni David kung ano ang libre at madaling listahan, at ito ang pangalawang beses na narinig niyang binanggit ito ni Ning Ji, ngunit hindi nagtanong si David. Ito na ba ang pinakamalakas mong suntok? Kung oo, madidismaya ako. Akala ko kaya kitang ihatid pabalik-balik. Dahan daw ang inilabas ni David ang kanyang mga binti at pabirong tumingin kay Ningji. Hindi ba't ginamit mo rin ang buong lakas mo? Malamig na tiningnan ni Ningji si David. Bahagyang ngumiti si David, kung gagamitin ko ang lahat ng lakas ko, bangkay ka na sana. Masyado kang mayabang. Sumimangot si Ningji, at muling maantong hininga. Sabay ding kumikislap ang gintong liwanag sa katawan ni David, at nadala sa sukdulan ng gininto ang katawan ni David. Ang kasalukuyang katawan ni David, kahit na ito ay isang ikawalong ranggong martial sec, ay karaniwang hindi masisira at hindi maipagtatanggol. Sa ilalim ng pagpapala ng kapangyarihan ng banal na dragon, ang hindi masisirang gininto ang katawan na ito ay napabuti na ng hindi kilalang halaga. Ang kasalukuyang David ay parang ang dakilang luo jinsiyan sa mundo. Maraming ordinaryong tao ang nakamasid sa malayo at sunod-sunod na nakaluhod sa lupa. Sa pagtingin kay David, na nagninangning ng gininto ang liwanag, ang mukha ni Ning G ay naging mas solemn na, at pagkatapos ay sunod-sunod na nagninangning na mga spell ang nagsimulang palibutan si Ning G. Sa sandaling ito, si Ning G ay tila nasa isang malaking sinag ng liwanag. Ang mga nakapaligid na spell ay kumikislap, at pagkatapos ay naging mas malaki at nawala. Dahan-dahan, ang katawan ni Ning Ji ay naging mga spellang, at ang mga spells na ito ay nabuo ang hugis ng isang tao. Ano ito? Nang makita ito, kumunot ang noon ni David. Ito ang unang pagkakataon na nakakita siya ng ganoong sitwasyon. Ninjutsu man ito ng Island Warriors o Stealth Technique, nakita na ito ni David noon pa man. Ito ang unang pagkakataon na nakita ni David si Ningji ng ganito. Ang kakaibang pamamaraan na ito ay naging dahilan upang hindi makapagsimula si David ng ilang sandali. Ang isang serye ng mga incantation ay biglang dumating patungo kay David, at agad na kumalat sa isang malaking lambat ng ilang metro, upang balutin si David dito. Sinampal ito ni David ng mabagsik na palad, at ang napakalaking hangin ay nagpalipad sa mga spells na iyon. Kaya lang pagkatapos ng mga spells na ito ay naghiwalay, sila ay muling nagkita sa isang iglap. Nang makita ito, naghagis pa ng ilang suntok si David. Bang bang bang! Sunod-sunod na umihip ang malakas na hangin, na ginagawang walang pagkakataong mag ang mga spells na iyon. Ngunit hindi nagtagal, ang mga nakakalat na spell ay naging malalaking palad at sinampal si David. Isang palad sa katawan ni David. Ang katawan ni David ay tumunog na parang kampana. Ang mga kaliskis na kumikislap na may gininto ang liwanag ay nagsimulang mahulog at mawala, at ang gininto ang liwanag sa katawan ay nagsimulang lumabo. Di nagtagal, ang walang sira na gininto ang katawan sa katawan ni David ay nabasag, at ang kulay tansong balat ay tumambad sa labas, na nagniningning ng maliwanag sa ilalim ng sikat ng araw. Ang mga spell ay namuo sa isang iglap, at ang katawan ni Ning Ji ay lumitaw ng mahina. Nang makita ang undead na gininto ang katawan ni David, puno ng pagmamalaki ang mukha ni Ning Ji. Ang tuktok ng wazang ay hindi lamang ang pagpapabuti ng lakas. Pagkatapos kung marating ang ganitong estado, maaari ko nang simulan ang paggamit ng marami sa aming mga spells ng pamilya Ning. Dapat alam mo ang mga spell ng pamilya naming Ning, ngunit gumastos sila ng maraming pera at nag ng maraming spells. Master, pinasadya para sa akin. Hindi mo ako deserve na awayin ako. Tandaan, hindi ako ang inaaway mo, kundi ang buong pamilya nating Ning. Malamig na umiti si Ning Ji, at pagkatapos ay muling nagbago ang kanyang anyo, malakas na humampes kay David. Bang bang bang! Isang suntok ang tumama sa katawan ni David, agad na umatras ang katawan ni David, at mas lalong lumubog ang dibdib nito. Kung wala ang hindi masisira na gininto ang katawan, ngunit umaasa sa paniniil ng laman, mahirap pa ring labanan ang pag-atake ni Ning Ji. Ang bawat suntok na ibinabato ni David, tulad ng pagtama sa hangin, ay hindi maaaring magdulot ng pinsala kay Ning Ji, at hindi mapigilan ang pag-atake ni Ning Ji. Kabanata 11.37 Malakas na bumagsak ang katawan ni David sa lupa, diretsyong binasag ang isang malalim na butas sa lupa. Ang manor, na noon ay kalahating itinayo, ngayon ay sirana. Tumalsik ang dugo mula sa sulok ng bibig ni David, at may mga nakakagulat na galos pa sa kanyang katawan. Hahaha, -ha -ha, yun lang. Solid ang katawan ni Ningji, at tumingin siya kay David at tumawa. Dahan daw ang bumangon si David, pinunasan ng dugo sa gilid ng kanyang bibig, at biglang ngumisi. Nang makitang nakangiti pa rin si David, bahagyang natigilan si Ning Ji, mamamatay ka na, pero nakangiti ka pa rin. Paano mo nalaman na malapit na ang kamatayan ko? Malamig na umiti si David, pagkatapos ay iniunat ang kanyang kamay, at lumitaw ang Dragon Slaying Sword sa kanyang kamay. Isang nagngangalit na apoy ang nagninanga sa Dragon Slaying Sword, at ang apoy ay sumasalamin sa kalahati ng kalangitan. M. Kahit na may espada, hindi mo ako masasaktan. Malamig na bamantong hininga si Ningji, at pagkatapos ang kanyang katawan ay naging isang nakapalibot na spell muli. Sham na Shadow Swordsmanship. Mabilis na umikot ang figure ni David, at pagkatapos ay nahahati sa dalawa, nahahati sa tatlo. Sa huli, anim na magkaparehong David ang tumayo sa harap ni Ningji, hawak ang Dragon Sword. Sa isang iglap, ang mga spell ay nagsimulang maging malalaking palad at humampes kay David. Anim na David, anim na malalaking palad. May mga pagsabog ng pagbabago bago ng enerhiya sa bawat palad. Dumadagin dong. Parang pinigilan ng Tate Gotobuda, idiniin pababa ang malaking palad. Hinawakan ni David ang Dragon Slaying Sword at biglang sumigaw, Ling Huo, magsimula. Ang anim na Dragon Slaying Swords ay agad na bumangon sa isang malaking apoy, at ang apoy ay tumaas sa kalangitan, higit sa sampung metro ang taas. Ang mainit na apoy ay tumago sa malalaking palad sa isang iglap. Ano? Sa isang sigaw, nakita kong mabilis na naglaho ang mga palad na binubuo ng mga spells. Kaagad pagkatapos, lumitaw ang isang figure ng tao, ngunit ang figure ng tao na ito ay napapalibutan ng mga apoy. Lumitaw ang katawan ni Ningji at nagninangas pa rin ang apoy sa kanyang damit. Apoy, apoy. Matinding lumaban si Ningji at gumulong-gulong pa rin sa lupa bago pinatay ang apoy. Nang makahinga ng maluwag si Ningji, nakita niya ang isang malaking gintong kamay na humawak dito. Biglang nagbago ang mukha ni Ningji, gusto niyang umiwas, ngunit sa sandaling ito, ang kanyang katawan ay tila nakagapos ng kung sino, at hindi niya magawang umiwas. Hinawakan ni David ang kwelyo ni Ningji at saka dinala sa kanya. Naitim ng apoy ang mukha ni Ningji, mukhang nahihiya siya, at may kakaiba sa kanyang mga mata. Ayan yun. Ngumisi si David, at saka siya sinampal ng malakas. Nasnap. Sa isang malakas na ingay, limang fingerprint ang nahugot sa mukha ni Ningji. Nalaglag ang mga ngipin sa bibig ni Ningji, at umagos ang dugo. Ayan yon. Pabilong natapos ni David, at muli itong sinampal. Clap clap clap. Dinala ni David si Ningji sa kaliwa at kanan upang gumuhit ng busog, at sinampal ng malakas ang mukha ni Ningji, at ang mukha ni Ningji ay agad na naging ulo ng baboy. Gusto lang ipahiya ni David sining J nang husto para tuluyang bumagsak ang kanyang defense line. Hayaan siyang makita ang kanyang sarili mamaya tulad ng isang daga na nakikipagkite sa isang pusa. Sining J, bilang pinakamatandang young master ng pamilya ng sa Kyoto, hindi nilayo ni David na patayin siya. Kung gusto niyang iligtas ang kanyang ina at si Sonya ilang taon na ang nakalilipas, alam ni David na hindi siya madaling makagawa ng maraming kaaway sa Kyoto. Ang Long Family and Martial Arts Alliance ay sapat na para harapin ni David. Para naman kay David na ginawang mga tungkod ng tao ang mga mandirigmang isla na iyon at pinutol ang ulo ni Go -Oh Wei, lahat iyon ay para hadlangan ang mga maharlikang sekta sa Kyoto, kaya huwag mong madaliin ang iyong sarili. Hindi ko alam kung ilang sampal ang sinampal ko kay Ningji, pero sa huli, namamaga ang mukha ni Ningji. May hiwa pa sa kanyang mga mata, na para bang natusok ng bubuyog ang peking essay. Sa sandaling bumitaw si David, bumagsak si Ningji sa lupa na parang patay na aso. Hindi mo ako kalaban, bilasan mo, maglakas loob kang asarin ako, mamamatay ka sa susunod. Malamig na tiningnan ni David si Ningji, at pagkatapos ay dir-diretsyong naglakad patungo sa Demon Town Tower. Kabanata 1138 Pinandilatan ni Ning Ji ang likod ni David, at biglang may nabasag na buto mula sa kanyang katawan. Biglang tumalikod si David, ngunit nakita niya na ang katawan ni Ningji ay paralisado sa lupa na parang tumpok ng putik, at pagkatapos ay inayos niya ang kanyang katawan at tumayo nang muling tumayo si Ningji, nawala ang pamamaga sa kanyang mukha. Isang pagsabog ng itim na liwanag ang sumabog sa katawan ni Ningji, na para bang ito ay nagliliwanag mula sa loob. "Gusto kong mamatay ka." Galit na uminom si Ningji, at pagkatapos ay isang patak ng itim na dugo ang lumipad mula sa gitna ng kanyang mga kilay. Gumalaw ang mga kamay ni Ningji, at ang itim na patak ng dugo ay biglang nagsimulang masunog. Isang patak ng dugo ang sumabog sa nagngangalit na apoy. Gayunpaman, ang katawan ni Ning Ji ay nasunog sa nagngangalit na apoy na ito. Ang bawat pulgada ng balat ni Ning Ji ay nagsimulang lumiit, at pagkatapos ay naging itim na kulay. Sa ilalim ng pag-iilaw ng apoy, ang itim na balat ay kumislap ng kakaibang liwanag. Ang apoy ay unti-unting namatay, at ang katawan ni Ning Ji ay parang tempered steel. Ang malamig na liwanag ni Sensen ay bumangon mula sa katawan ni Ningji. Pagtingin kay Ningji, na biglang umitim, napaawang ang bibig ni David, Hall of African ka pa pala. Hindi ko inaasahan na may ganoong libangan ang tatay mo. Nang marinig ang mga salita ni David, hindi nagalit si Ningji Chai at galit na tumitig, puputusan ko ang iyong bibig. Sumugod si Ningji kay David at sinuntok ng malakas si David. Si David ay hindi nagpakita ng kahinaan, ang kanyang katawan ay kumislap ng gininto ang liwanag, at pagkatapos ay ang mga layer ng kaliskis ay nagsimulang sumunod sa balat. Klang-klang-klang! Inatake ng dalawa ang isa't isa gamit ang pinaka-primitive at purong kapangyarihan. Bawat suntok ay parang bakal na nagbabanggaan. Ang apoy ay nagliliyab, at ang mga pagsabog ng kulog ay patuloy na sumasabog. Nakita ko ang isang itim na figure at isang gintong figure na magkakaugnay sa hangin at isang nakakatakot na alo ng enerhiya ang kumalat sa paligid. Walang buo na lugar sa buong manor, tanging ang town demon tower lang ang nakatayo. Putok Sabay na naghagis ng suntok si Ji at David, malakas na tumama ang suntok ni Ning Ji sa dibdib ni David, at isang nakakatakot na enerhiya ang sumabog sa dibdib ni David, na parang isang putok ng kanyen, isang malaking epekto ito ay nagpapay kay David. Sa sandaling ito, sinuntok din ni David si Ning at pagkatapos ng parehong pagsabog, napaatras ng ilang hakbang ang pigire ni Ning sa ganitong paraan, kahit na muling nagkatawang tao si Ning Ji bilang isang pamamaraan, mayroon pa rin ilang agwat sa pagitan niya at ni David. Umungol si Ning Ji, ang kanyang mga mata ay puno ng hangarin sa pakikipaglaban at galit. Sa isang iglap, ang katawan ni Ning Ji ay naging streamer, at sa isang malakas na pagkabasag, siya ay sumugod patungo kay David. Ito ay talagang magandang pagkakataon para magsanay. Bahagyang nanliit ang mga mata ni David, at dir-diretsyo siyang umakyat. Ang lakas ay maaaring linangin at madagdagan, ngunit ang mga kasanayan sa pakikipaglaban at kontrol ng lakas ay nangangailangan ng patuloy na mga laban upang mapabuti. Ang labanan kay Ning sa pagkakataong ito ay muling nagparamdam kay David. Dumadagin dong. Patuloy na nagsasalpukan ang mga katawan ng dalawang tao, na gumagawa ng nakakabinging tunog. Pinakilos ni David ang Shengguang Fist, at ang mga gintong kamao ay bumagsak kay Ningji na parang mga patak ng ulan. Katulad nito, sumuntok din si Ningji, patuloy na binubugbog ang katawan ni David. You come and go between two people, isa na itong paghaharap sa pagitan ng purong lakas at laman. Putok. Nagkahiwalay ang dalawa, at humihingal ang lahat. Napakalaki ng ganitong uri ng pagkonsumo. Si David ay umaasa sa espiritual na kapangyarihan sa kanyang dantian at ang kapangyarihan ng dragon upang suportahan ito hanggang sa kasalukuyan, habang si Ningji ay umaasa sa mahika upang suportahan ito. Ito na ba ang iyong huling trump card? Tumingin si David kay Ningji na may malungkot na ekspresyon, kung gayon, hindi ako makikipaglaro sa iyo. Kalmado ang ekspresyon ni Ningji, at isang pangit na ekspresyon ang bumungad sa kanyang mukha paulit-ulit niyang ipinapakita ang kanyang mga baraha ngunit tila madali itong nakayanan ni David Hoy hindi mo kailangang magpanggap na madali ngayon ka pa lamang ng dulo ng pagbaril at pagkatapos ay ipapakita ko sa iyo ang aking tunay na trompeta Sabi ni Ningji Biglang tumaas ang itim na liwanag sa kanyang katawan at pagkatapos ay dahan daw ang tumakas ang itim na liwanag mula sa katawan ni Ningji at bumalik ang balat ni Ningji sa orihinal nitong hitsura. Kabanata 1139. Ang itim na liwanag ay dahan daw ang nagkupo at nabuo sa tuktok ng ulo ni Ningji at maya-maya ay lumitaw ang isang itim na siwang. Itim ang aperture at walang makikita. At ang espasyo sa loob ng siwang ay tila may mga alon, tulad ng isang tahimik na lawa na tinatangay ng malakas na hangin. Nang makita ang eksenang ito, bahagyang kumunat ang noon ni David. Maaaring ang taong ito ay nagpapatawag ng ibang hayop. Sa isla ng Soolong, si Ningji at Gu Kai ay nagpatawag ng mga alien beast noon, at naisip ni David na inuulit ni Ningji ang kanyang mga dating panlilinlang sa pagkakataong ito. Ngunit pagkatapos ng ilang sandali, walang lumitaw mula sa madilim na bilog ng liwanag. Sa halip, tumunog ang mga tunog ng humuhuni, at pagkatapos ay kumalat mula sa siwang ang isang serye ng mga mapilit na pressure. Ang mga pamimilit na panggigipit na ito ay parang mga sound wave, na sunod-sunod na dumadaloy patungo sa katawan ni David. David, hayaan mong sabihin ko sa iyo, ito ang Immortal Execution Formation. Ang pamamaraang ito ay natutunan mula sa isang sinaunang aklat na daan-daang taong gulang na. Pabayaan ang isang mortal, kahit na ikaw ay isang immortal, hindi ka makakatakas. Pinandilatan ni Ning J si David, ngunit sa pagkakataong ito ay nagsimulang mag-distort ang buong mukha ni J. Ang pagsasagawa ng ganitong pamamaraan ay isa ring malaking hamon at kawalan para kay Ning J. Ngunit para mapatay si David, kaya lang lumaban si Ning J. Ang mga itim na sinag ng liwanag ay namuo, at ang pamimilit ay patuloy na naglalabas, at ang lahat ng bagay na nahawakan ng pamimilit ay naging pulbos. Sunod-sunod na kumalat ang pressure, at maging ang mga guho sa buong manor ay naging pulbos sa sandaling ito, at walang anuman sa radius na daan-daang metro. Ang mga ordinaryong tao na nabigla sa kamatayan sa lakas ni Ningji ay hindi man lang nakaalis sa kanilang mga katawan. Direkta sa isang mash, ang Demon Suppression Tower sa hindi kalayuan ay umuungal sa sandaling ito, na parang lumalaban sa pressure. Sa isang lugar na libo libong metro kwadrado, bukod kina David at Ningji, tanging ang Zinmo Tower lang ang maaaring tumayo dito. Naramdaman ni David ang napakalakas na presyon, at ang mga buto sa kanyang katawan ay patuloy na dumadagendong. Ang ganitong uri ng pressure, kawai-kawai, ay hindi nagbigay kay David ng pagkakataong huminga. Nang si David ay kontrolado ng pamimilit na ito at ang mga kaliski sa kanyang katawan ay patuloy na gumuho, ang lupa ay biglang nang ineg. Ang isang kedena ng itim na tinte na parang mga kedena ay tumubo na parang mga galame. Isa dalawa. Sa kabuuan, labing walong kedena ng bakal na may lacquered na itim ang naglabas ng mga pagsabog ng malamig na liwanag, na bumubuo ng isang hola, na nakakulong kay David dito. Ang mga tanikalang ito ay tila nagmula sa ikalabing walong H3L, at kahit sa itaas ng mga tanikala, ang mga sigaw ng mga multo mula sa H3L ay maririnig. Isang sigaw na nakakapukaw ng kaluluwa ang nagpamanhid at nanginginig sa anit ng mga tao. Ito ay isang magandang immortal execution formation, ngunit hindi ko alam kung maaari akong bitag nito bilang isang true immortal. Nang matapos magsalita si David, nagsimulang kumurap ang dragon crystal sa kanyang dibdib, at pumutok ang kapangyarihan ng mga dragon, na bumubuo ng mga higanting dragon na nakabalot sa katawan ni David. Nang pumutok ang kapangyarihan ng dragon ni David, ang Zinmo Tower ay biglang nang inag, at pagkatapos ay lumipad ang maraming siksik na liwanag mula sa Zinmo Tower. Ang mga light spot na ito ay malinaw na makikita kahit sa mahabang panahon. Ang bilyon-bilyong mga light spot ay patuloy na lumalapit, at sa wakas ay nagtatagpo sila sa katawan ni David. Lumiit ang mga pupil ni Ningji, at ang kanyang mga mata ay puno ng hindi kapanipaniwala. Hindi niya alam kung ano itong mga light spot na biglang lumipad palabas ng Demon Town Tower. Ang kapangyarihan sa katawan ni David ay patuloy na lumalaki, at ang mga dragon ay umuungal, na tumataas sa langit mula sa katawan ni David. Ang labing walong higanteng dragon ay direktang nakabalot sa labing walong itim na bakal na kadena. Ang higanteng dragon ay nagpalabas ng gininto ang liwanag na bumuo ng isang matalim na kaibahan sa mga nagyayelong bakal na kadena. Napatitig si Ning Ji sa eksenang nasa harapan niya, hindi sinasadyang bamo ka ang kanyang bibig. Dragon Crystal Ang kapangyarihan ng dragon Ang mga mata ni Ning Ji ay puno ng kasakiman at galit. Kung hindi dahil kay David, ang dragon na kristal na ito ay magiging kanya, at ang nakakatakot na kapangyarihan ng dragon ay magiging kanya rin. Ngayon ang mga ito ay naging kabisera ni David. Patuloy na naglalabas ng liwanag ang katawan ni David, at isang butil na may limang kulay na ningning ang direktang lumipad palabas sa katawan ni David. Kabanata 1140 nang lumitaw ang butil na ito, agad itong nagninangning, at agad itong binalot ng mapayapang puwersa. Ito ba ang sarili mong golden core? Tiningnan ni David ang mga butil na nasa harapan niya, at medyo hindi ka lalo na ang mapayapang kapangyarihan na nagmumula sa mga butil na nagpaginhawa kay David. Sa orihinal, ang mga bakal na kadena na napakalamig at ang mga multo ay umaalulong, ngayon sa ilalim ng pag-iilaw ng mapayapang puwersang ito, lahat ay walang tunog, at dahan-dahan ang mga bakal na tanikala na iyon ay binawi pabalik sa lupa. Ang mga tanikala ay bumalik sa lupa, at ang mga dragon ay umungal at nawala sa katawan ni David kaagad. Napakunot ang noon ni Ningji, nakatingin sa nagniningning na butil sa kanyang harapan, puno ng pagtataka ang kanyang mga mata. Hindi niya alam kung ano si Jin Dan. Sa kanyang mga mata, ito ay dapat na isa pang kayamanan ni David, dahil napakaraming kayamanan sa katawan ni David. Maging ito man ay ang Dragon Slaying Sword o ang Storage Ring, maging ang Dragon Crystal o ang butil na nasa harapan niya, ang bawat isa ay isang hindi mabibaylang kayamanan. Nang makitang namumula ang mga mata ni Ningji, sobrang inggit siya. David, kung mamamatay ka, lahat ng mga kayamanan na ito ay magiging akin, lahat ay akin. Pagkatapos magsalita ni Ningji, ang itim na aperture sa itaas ng kanyang ulo ay naglabas ng kinang, at may matinding pagpatay sa kinang na ito. Ang itim na liwanag na ibinubuga ay parang isang laser, sinisira ang lahat ng natatagos nito. Nang makita ito, dahan-daang humakbang si David gamit ang dalawang kamay, at dahan-daang nahulog ang gintong tableta sa palad ni David. Isang banayad na puwersa ang dumampi sa katawan ni David. Pagkendensing sa isang gintong tableta, nangangahulugan din ito na siya ay pumasok sa landas ng imortalidad. Ang banayad na puwersang ito ay dapat ang kapangyarihan ng kawalang kamatayan. Ang kapangyarihang ito ay marahan na iwinagayway ni David, at agad na lumipat patungo sa itim na kinang. Dalawang kwersa na maaaring sirain ang langit at sirain ang lupa, at ang enerhiya na pumuputok kapag sila ay nagdikit ay nakakatakot. Ngunit nang magkadikit na talaga ang dalawang puwersa, walang landslide gaya ng inaakala, ni isang tunog. Nakita ko ang itim na kinang na nawala sa sandaling hinawakan ito, at ang itim na siwang sa itaas ng ulo ni Ningji ay naging pira-piraso at nawala sa panginginig. Ito ito, Dilatang ang mga mata ni Ningji, hindi makapaniwala sa sarili niyang mga mata. Hindi niya maintindihan kung anong uri ng kayamanan ang butil na nasa kamay ni David, paano ito naging napakalakas. Anong kayamanan ang mayroon ka sa iyong kamay? Hindi napigilan ni Ningji na magtanong kay David. Tiningnan ni David ang kanyang gininto ang kaibuturan at bahagyang ngumiti, kapag namatay ka, sasabihin ko sa iyo. Ibinok ni David ang kanyang bibig at nilamon ang gintong tableta at pagkatapos ay nawala ang mapayapang kapangyarihan. Hindi makapaniwalang tumingin sining JK David at saglit naisip ni Ning Ji na nakatayo siya sa harap ng isang tunay na immortal. Ang iyong immortal execution formation ay hindi masyadong maganda kahit ang isang mortal na katulad ko ay hindi maaaring makulong. Pagkatapos magsalita ni David, ang kanyang kanang kamay ay kumislap ng gintong liwanag, at pagkatapos ay sinampal niya si Ning Ji gamit ang kanyang palad. Hinayaan lang niyang mabuhay si Ning Ji, ngunit sa kasamaang palad ay hindi bihira si Ning Ji, kaya ngayon lang siya makakapatay. Naramdaman ng nakakatakot na aura na nagmumula sa pag-atake, labis na natakot si Ning Ji, at hindi siya nang ahas na sundan si David para lumaban. Wala siyang trump card, nananatili siya, at ang naghihintay sa kanya ay kamatayan. Nilagay ni Ning Ji ang kanyang kamay sa kanyang mga braso, at pagkatapos ay inilabas ang chenkun circle. Sa sandaling makita ni David na inilabas ni Ning Ji ang chenkun circle, alam niya kaagad na gagamitin ng lalaking ito ang chenkun circle para makatakas. Pagkatapos ay kumislap ang pigire, at isang palad ang hamampas dito ng marahas. Putok! Sinampal ni David ang dibdib ni Ningji, at agad na lumipad palabas ang katawan ni Ningji. Sa sandaling lumipad palabas ang kanyang katawan, tiniis ni Ningji ang matinding sakit at inihagi sa kanyang kamay ang bilog na Chen Kun. Kaagad sa kalagitnaan ng hangin, isang itim na butas ang lumitaw, at ang katawan ni Ningji ay direktang pumasok sa butas, at pagkatapos ay nawala. Dam, hayaan mo siyang makatakas. Nagmura si David, at naiingit siya sa Chen Kun Circle sa mga kamay ni Ning Ji. Kung mayroon siyang ganong space magic weapon, mabilis siyang makakatakas kapag nasa panganib siya. Abangan ang mga susunod pang kabanata ng David Chen, ang lalaking walang katulad. For more updates, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to like and share. Thanks for your support.